makita ang dayaan. So ang pakiusap lang natin, magbantay po tayo sa presinto, i-report natin yung mga irregular na pangyayari. Okay, ganun po ating gagawin. At meron po tayong legal team na handa para po aksyonan, sagutin ang ating mga problema. Pero meron po akong pakiusap sa inyo. Huwag pong magagalit sa akin yung mga hindi umiinom ng kape. Kasi ang pakiusap ko, bukas, bumili po kayo ng 3-in-1 bukas. Pagising ninyo ng alas 5 ng umaga sa Lunes, uminom po kayo ng kape na 3-in-1. Bakit 3-in-1 po ang gusto kong inumin ninyo? Para po maalala ninyo, number 3 pagka-presidente, Duterte, number 1 pagka-vice-presidente, Cayetano. So 3-in-1. So 5 o'clock, gigising po tayo na maaga ha? At ganun lang po tayo, yun ang ating senyas. O, inom lang po tayo ng kape, 3-in-1. Panalo na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Okay, maraming salamat. Win Marquez, BJ Marquez, MM Marquez, and Alpha Salig. Lungsod ng Makati, narito na po ang mga... Palakpakan po natin! Sigurado ang trabaho ng lahat ng manggagawa sa buong bansa. Solusyon sa kahirapan, yan ang mahalagang dapat mangyari. Tama si Cheese Escudero at si Grace po, patayin ang kahirapan, hindi ang mahihirap. Isusulong ko rin tunay na reformang agraryo, libreng pamamahagi ng lupa, libreng irigasyon, dapat palakasin ang agrikultura. At huli sa lahat, empleyo sa pamamagitan ng industrialisasyon. Pag dumami ang paggawaan at pabrika sa buong Pilipinas, yan ang tunay na empleyo. Yan ang plataforma ng Team Galing at Puso. Kaya sa darating na halalan, huwag kalimutan, sa pagka-presidente, Grace po, Vice-Presidente, Cheese Escudero, at ang buong Team Galing at Puso. Mga kasama, ako'y magtatapos na. 3 termino ako sa Kongreso, ipinaglaban ko ang karaniwang tao. Bakit? Kasi ako mismo ay karaniwang tao rin. Hindi ako mayaman, hindi ako galing sa malaking dinastiyang pamilya, hindi ako artista, at hindi ako artistahin. Artistahin ba ako nang? Diba? Kamukha ba ako ni Isko 4.2. Moreno? And right Kamukha now, ba ako ni Isko Moreno? Sa 4 million, di ba? Ibili ng right ice now, if cream you look ito at the at latest kamukha ko polls, I daw don't si know, Isko Moreno. Kasi NCR. Pero dahil karaniwang tao rin lang ako, kung makaupo ako sa Senado, ipaglaban ko kayo, dito. karaniwang Yung tao, fighter. mula sa isang karaniwang taong katulad ko. Sabi nila, fighter daw ng bayan ako. Sa totoo lang, hindi ako palawayan ng congressman. Sabi nga nila, isa daw ako sa pinakamabait na congressman. Magandang gabi. Magandang gabi sa ating lahat. Parang ang dilim. Audio check, check, check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Audio. 1, 2, 3, 4, 5. Makalimutan nyo. Sana po
Huling araw po ng kampanya, huling pagkakataon na rin para sa mga kandidato na humarap sa taumbayan at ilahad ang kanilang plataforma. Buong puwersa pong nakabantay ang News5 sa meeting de avance ng mga kandidato. Makakasama po natin si Mon Gualvez sa huling bira ng kampanya ni VP Jojo Binay sa Makati. At nasa Quirino Grandstand naman si Jenny Dongon para sa meeting de avance ni Mayor Rodrigo Duterte. Nakatutok naman sa Plaza Miranda si Mian Los Baños kung saan nagtitipon-tipon ng mga suporte ni Senadora Grace Poe. Nakaantabay naman si Ivy Bernardo sa West Triangle sa Quezon City kung saan may street party ang kampo ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Nasa Quezon Memorial Circle naman ang kampo ni Marojas. Makakasama natin mula roon si Trish Roque. Magandang gabi Pilipinas, samahan ninyo kami sa susunod 2 oras para tunghayan ang mga eksena sa huling bira ng kampanya bago ang halalan sa Lunes. Live tayo sa Bilang Pilipino Channel sa Signal TV Channel 19 SD at Channel 198 HD. Naka-live streaming din po tayo sa News5 everywhere. Ito ang Meeting de Avance. At kung makikita natin, Bok, ay simula na. Around 5 p.m. Yun yung naging call time. Ako from Quezon City, nagsimula na ang traffic po Sabi dyan na, sa traffic, Quezon City usapan Circle. Oh, ikaw, Makati, wala. Hindi mo Wala naramdaman, masyado ano? yan, pero this is Metro Manila So, traffic sa isang lugar, traffic sa lahat na yan. Especially if you're talking about Quezon City and Makati and Manila. Yes. These are all choke points. Dahil Quiapo and Luneta, magkatabi, halos yan, kila Senator Poe at Mayor Duterte. Doon gaganapin po ang kanilang meeting de avance. And you have 2 meeting de avances in the Quezon City Quezon area, City. sa West Magkadikit Avenue din area, yan. at saka doon sa Quezon Circle. Anyway po, 50,000 supporters ang inaasang dadalo sa meeting de avance ni VP Jojo Binay sa Makati. Umaksyon live si Mon Gualvez. Mon! Bok, as of 6 p.m. ay maabot na ng nasa 20,000 raw ang bilang na supporters na nandito na sa meeting de avance nga ng partido ng United Nationalist Alliance sa paunguna yan ni Vice President Jejo Binay. Pero patikim pa lang daw ang bilang na yan dahil posibleng pumalo pa sa 50,000 tao nga ang dadalo dito sa Lawton Avenue sa Makati. Alam naman natin na baluarte nga ng pamilya Binay etong nasabing lungsod. Nauna na nagsalita sa entabladong ilang senatorial candidates ng una na sina labor lawyer Alan Montaño, dating PNP SAF Chief General Getulio Napeñas, aktresa si Alma Moreno, Princess Jaisal Kiram at veteran broadcaster Ray Langit. Inaantabayanan pa rin ngayon ang pagdating ng isa pang senatorial candidate ng una na si Sarangani Congressman Manny Pacquiao at syempre si Vice President Jejo Binay. Pero bago magsimula itong programa, nakausap namin si former Interior Secretary Ronnie Puno na isa sa mga campaign advisor ni VP Binay. Ayon sa kanya, hindi raw siya naniniwala sa mga naglalabasang survey kung saan nagiging pangatlo hanggang pang-4 ang vice-presidente. Base raw kasi sa kanilang internal survey ay nangunguna pa rin ang pangalawang pangulo. Dagdag pa ni Puno, si Binay raw ang mananalong pangulo na may posibilidad pa na magkaroon ng 10% lamang daw sa mga kalaban. At kung si Puno raw ang tatanungin, si Liberal Party standard bearer Marojas pa rin daw ang inaasahan nilang matinding mga kalaban ng kanilang pambato at hindi si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na nangunguna ngayon sa mga survey. Sa ngayon, Bok, patuloy pa rin yung ginagawang intermission numbers ng ilang mga performers dito nga sa entablado para nga sa meeting de avance nitong partido ng una. Inaantabayan na pa rin ang pagdating ni VP Binay at Sarangani Congressman Manny Pacquiao. Pero kani-kanina lamang, Bok, bago tayo magsimpag pawid, no, kasabay ng ginagawang meeting de avance dito ng partido una dito sa Lawton Avenue ay dumaan naman yung motorcade ng kampo naman ng kanilang kalaban na si Makati Mayor Kid Peña. Kaya naman nagkagulo yung ilang Binay supporters na nagsisigaw at ilan nagmumura pa dahil nga tila pamabastos naman daw sa ginagawa nilang meeting de avance dito sa Lawton Avenue, Makati. Bok. Bok, any idea kung ano oras magsisimula yung speech ni VP Jojo Binay? According sa program, Bok, dapat 7 p.m. mag-i-start na yung speech ni VP Binay. Pero with what is happening right now, mukhang maabuti niya ng mga bandang alas 8 na ng gabi dahil may mga magsasalita pa na ilang mga, kumbaga, si Mayor, si Abby Binay, isa sa mga inaasang magsasalita sa harapan at maging yung ilang mga kamag-anak ni VP Binay na magsasalita sa stage. So possibly, baka mga 7:30 to 8 o'clock p.m. ay magsasalita na si VP Binay. Bok.
Tsaka baka sumayaw pa si VP Binay. May sumayaw siya sa mga kampanya. Pwede. At kantahan ulit siya ni Abby. Bok, teka, wag mo na ulit. May isa pa akong tanong sa'yo. Kahapon, of course, si Maro Rojas kahapon umapela kay Senadora Grace po na mag-usap sila. Tapos ang sabi ni Pinoy kahapon, he was trying to convince, they're trying to convince as many of the candidates to come to an alliance of sorts against Duterte. I'm wondering kung merong any word from the Binay camp on this. Natanong din natin yung Bok kay former Interior Secretary Ronnie Puno kung magkakaroon ba ng alliance o kaya baka mag-concede ba si VP Binay sa laban na ito. Ang sinabi nila, walang mangyayaring ganong mga bagay at tuloy daw sa laban si VP Binay. Bok. Maraming salamat. Okay, Mon Gualvez, maraming salamat. Mukhang nagkakatigasan pa sila. Oo. Meron pa kaya? Well, May pagkakataon. Well, although may pagkakataon pa. But at this point, Bok, ito, kasama po natin sa talakayan si Professor Ranjit Rai, ang political science professor po ng UP Diliman. Good evening, Prof, and thank you for joining us. on a Good Saturday. evening. On a Good evening Saturday. to all of our televiewers and to all those who love our country and who will hopefully go out and vote on Monday. Yeah. Professor, can I throw you that question? Do you think there's any possibility at all of any of the candidates coming to an agreement at this late stage? I don't think so. I think it was an impractical call to say the least, no. And then there's always the question of who will withdraw, Yeah, and that's a touchiest that's yeah. They should have done this a few weeks back, and but now I doubt very much if this will ever materialize, no. With this, ang nanggaling po yung panawagan sa kampo ng Liberal Party. Yeah. At ang lumalabas, ang naging reaksyon ay desperate move. So you think mas makakaapekto pa ito lalo doon sa estado nila o doon sa they were hoping na makakahikayat pa ng more voters? You know, the illusion of a crisis, which by the way is what the Liberal Party is trying to foment, no? The illusion of uncertainty, of possible, no? What you call this, chaos, assuming the front runner makes it, no? I think some people will change their minds, no? And I've never seen such a vicious campaign. You know, I'm a post-Marcos baby, like I think probably both of you know. Okay, post-Marcos na, Marcos baby, post-EDSA. Ano, alam mo yan, I should correct that. No? So I've observed post-EDSA politics, no, since like both of you. And I think you agree na parang grabe yung negative campaigning ngayon. Siguro mas konti ang namatay ngayon. I don't know the rule. Wala masyadong Wala masyadong violence, not much. Diba? That should be good, diba? It's a relatively peaceful election, but really in terms of the banter, the conversation, Social the discourse, it was really vicious, no? And given how vicious this cycle has been, especially for Mayor Rodrigo Duterte the last 2 weeks, I don't know anyone could survive that. But the latest surveys, at least the last 2 weeks survey, show that he's on top by a comfortable margin, no? And so we don't know the impact of all this negativity. Yeah, some people, it's likely the Duterte campaign will take a hit, but they're in such a comfortable position now. They have enough leeway, no? And there's enough leeway to say that it's going to be a comfortable win for him if these numbers hold. Assuming these numbers hold. But there's so many improbables, no? And you know, so many other factors have come into play, and maybe we can discuss it during the rest of the show that might have some impact in the end as far as the final numbers are concerned. But let me follow up what you were saying kanina. You started out, when you were answering Yang's question kanina on the impact of yesterday's call on the vote on Monday. How would it go? Would it be in favor I of doubt very much anybody will change their mind based on the call. I think the numbers have hardened already. People have decided, who have not decided, have probably decided already for their candidate. Now, is it possible they will change their mind? Because of what happened, you know, there is. And in fact, you have very intelligent pollsters like my friend Ronnie Holmes, no, of Pulse Asia, saying that actually 25% of the vote. Big. It's big. Will change their minds, no?
If you look at the 2010 data, according to them, 15% really just made up their minds inside the polling center. But that being said, what data we have now, which we can use, no, to make intelligent discussion, really shows that there is a momentum towards Mayor Rodrigo Duterte. And if nothing incredible happens between now and Monday, Incredible he's talaga. set to win, no? And set to win by a significant comfortable margin. Yeah, but 2 to 3 million votes. Kasi we're all saying that the negative impact might actually reduce his numbers. So they can actually even increase it. Eh. Yeah. And for the last 4 weeks, we've been enjoying like a rock star, no? He's been on top of the charts. So, Well, sir, let's get back to that. We have 2 hours to, Okay, to yeah. talk about a lot of hours, things. Don't go anywhere. oh yeah. Eh po, kung saan Stop naman with nagsimula us. si Senadora Grace po sa kampanya, doon din niya ito tinapos. At live mula sa Plaza Miranda sa Quiapo, si Mian Los Baños. Mian, kumusta po dyan? Yes, tama kabok dito sa Plaza Miranda kung saan inumpisahan ni Senadora Grace po ang kanyang kampanya noong February 9, kick-off rally. Dito rin niya napili sa tapat ng simbahan. Tapusin ang kanyang 70 araw na pangangampanya ngayong gabi. Pasado alas 5 ng hapon, nagsimula itong meeting the AVANCE. At bago pa yan, dumating na yung magkatandem na sila Senadora Grace po at si Escudero. Pero natili lamang sila hanggang sa ngayon sa backstage. Kasama yung kanilang mga kaanak na sila Susan Roses, Novi po at asawa ni Escudero na si Heart Evangelista. Bago pa yung meeting the AVANCE ngayong gabi ay tumungo na si Senadora po sa Pangasinan kung saan niya idinaos ang kanyang huling sortie o kampanya bago ang eleksyon sa Lunes. Nitong umaga pumunta sa Manawag Church Asipo para magdasal kasama ang kanyang ina na si Susan Roses. Maghiwalay man tayo sa isla. Maghiwalay man tayo ng salita. Nitong umaga pumunta sa Manawag Church Asipo para magdasal kasama ang kanyang ina na si Susan Roses. Sa Pangasinan, sinundan ng kaliwat ka ng tanong si Po kaugnay na naging apela ng kanyang katunggali na si Mar Rojas kahapon para mag-usap sila at magkaisa. Pero nanindigan si Po hindi siya atras sa laban dahil ayon sa kanya ang halalang ito ay hindi naman process of elimination na makakapag-garantiya ng panalo. Tingin din ni Po, huli na para sa inihiling ni Pangulong Aquino na alyansa at pagbabago sa mga kandidato. Giit ni Po, hindi na mapapalitan ang pag-iisip ng taong bayan, sa halip ay mas dapat raw ilahad ang plataforma ng bawat kandidato. Samantala, ongoing yung meeting the AVANCE ng Po She's Tandem dito sa Plaza Miranda. Unang nagsalita si Senadora Tito Soto na isang re-electionist at todo kampanya siya para kay Po. Aniya si Po ang kinakailangang ina ng bayan at sana daw ay si Po ang piliin ngayong eleksyon. Samantala, nagtalumpati na rin ang senatoriable Edu Manzano, Sherwin Gatchalian at Lorna Capunan na may konting pang-aasar pa po. Ayon kasi kay Lorna Capunan, nung sumigaw yung mga tao ng Grace po, sabi ni Capunan, lakasan daw ang pagsigaw para marinig hanggang Luneta at Quezon City Circle. Samantala, Bok si Nery Colmenares direktang sinabi sa mga tao dito pagdating sa Vice Presidente, si Chis Escudero ang iboto, wag daw si Bongbong Marcos dahil hindi naman daw ito inosente kaugnay ng martial law. Bok. Mga kababayan. Mayan, tanong ko lang ha. So in other words, ang sinasabi ng kampo ni Grace po, sarado na ang tindahan. Wala nang pag-uusap, talagang wala nang pag-uusapan as far as yung apela ni Maroas was concerned yesterday. Talagang wala na. Yes. Ang sinasabi ng company po at mismo ni Senadora po, wala nang chance, huli na para mag-usap dyan sinasabi ng pagbabago at hindi siya bukas sa kahit anumang alyansa, lalo na ang pag-atras sa darating na eleksyon. Ang sinasabi ni Senadora Grace po, tuloy na yung kanyang laban, handa siya natanggapin anuman yung maging desisyon ng taong bayan. Bago pa actually yung appeal ni Secretary Mar Rojas kahapon sa interview namin sa kanya. Sabi niya, ready naman na siya anuman yung maging resulta sa Lunes. What? Nothing. Okay, maraming salamat. Mian Los Baños, live mula sa Plaza Miranda. Professor, ganun kabilis, ano? Talagang sarado ka agad. Na sinasabi nyo kanina ay kung ginawa nila ito few weeks back, posible pa nagkaroon ng alyansa? Well, if we believe the statements of the vice presidential candidate Alan Cayetano, there was really a deal. There was deal making not just a few weeks, months back, no. And I think the high point was a few weeks before the election, but they decided instead of making that decision to instead go on 2 weeks of massive negative propaganda against
Mayor Duterte. Then that was the deal. Well, this is of course based on the statements of Senator Cayetano, who's saying that there's actually a conspiracy between these two groups, no, the administration bet and of course the group of Senator Grace Poe. And he said it on national television also. It seems a very plausible, because if you look at the timing of all the negative advertisements, it seems plausible that explanation. So they tried to hammer out a deal. They could not. They all decided we'll go negative the last 2 or 3 weeks. And if you believe Senator Cayetano and you look at the numbers, it looks And like look it at the events backfired also on- transpired. No, I mean there seems to be some truth to that. No, and consistent with what happened, massive amounts of money were spent on misinformation, on attacks against the character of Mayor Duterte. I've never seen so much. No, parang all against one, in a sense. But again, the phenomena is that his numbers have not. Yeah, he maintains to be number one. Although if you look at the numbers at the regional, what you call this, the segments, sectors. The sectors, It took a hit. The second to the last survey of Pulse Asia reveals that he did take a hit. The Duterte campaign took a hit on the rape joke. And you see that in the decline in numbers of the ABC, and also decline numbers in NCR. But he picked it up. In the last survey, in the last survey of Pulse, no? I'm talking about the April 24 to 29. I mean, what a commanding lead, no? So What do you think explains that? at saka yung mga Pilipino. Yung I said it in another station. It's a dissertation question. No? It's something we're still studying. But people talk about it. Number one is a regional and ethnic vote. Number one, you have to look at the numbers. Most of the people voting for Mayor Duterte come from a particular region, Mindanao, and bulk of his votes are Visaya, no? Kung Cebuano speaking ka, you're likely to be a Duterte voter, no? Second, of course, yung persona niya. The person himself. He's resonated as a decisive leader, a person who can get things done, and people have discounted his antics, his own character, no, and his flaws, and have decided for a segment of our voting population, he's the complete opposite of the sitting president and somebody who can be an alternative. Third is the protest vote, because as you leave Mindanao, Visayas, it's really go to NCR, which is, by the way, the battleground here. Yes. Yeah, okay. Okay. We'll continue that kasi mas magandang pag-usapan niya ng matagal, Professor. Samantala, mga kapatid, dinagsa naman ang Grand Unity Walk ng Liberal Party kaninang hapon mula po sa University Avenue hanggang Quezon Memorial Circle, kung saan ginaganap ngayon ang kanilang meeting de AVANCE. Umaaksyon doon si Trish Roque. Live, of course. Trish, anong nangyayari na dyan? Cheryl, puno na nga ng dilaw dito sa Quezon City Memorial Circle para nga dito sa Team Daang Matuwid Meeting de AVANCE ngayong gabing ito. At nagpapasukan na nga dito sa area na to sa gitna ng Quezon City Circle itong mga kababayan natin na supporters ng Team Roro o yung Rojas Robredo Tandem. At sa oras na ito ay kung makikita ninyo dito sa aking likuran, punong-puno na ng mga tao dito sa bahaging ito ng QC Circle. At nagsasalita na rin dito ngayon yung unang senatorial candidate ng Liberal Party na si Ina Amboloto. Kanina ay nag-perform din yung ilang mga celebrities kagaya ni Noel Cabangon. Nag-perform din si Desa. Lumabas din dito ang teen queen na si Catherine Bernardo, maging ang Diamond Star na si Maricel Soriano. At mamaya meron pa tayong ibang mga inaasahan na celebrities dito. Sa taya ng organizers, nasa 4 po hanggang 50,000 tao ang inaasahan nilang dadalo dito sa meeting de AVANCE. Kaninang hapon naman nagsagawa pa ng press conference si Rojas sa headquarters ng Liberal Party. Ito ay para pabulaanan yung mga kumalat na balitang inatake raw siya sa puso at kritikal ang lagay. Buhay na buhay daw siya at maayos ang lagay dahil
merong mga kumalat sa social media na nagkaroon nga raw ng ganitong insidente. Kaya naman nagpakita si Rojas at sinabi niya na siya ay maayos ang lagay. Nilinaw rin ni Rojas tuloy daw ang laban at hindi raw siya aatras sa pagkapangulo. Nakakalungkot daw na hindi tinanggap ni Senator Grace Poe yung alok na makipag-usap para magkaisa sila dahil matinding araw yung banta sa demokrasya na dala ng pamamahala ni Mayor Rodi Duterte. Sayang at hindi na raw malalaman kung ano sana yung pwedeng pagkasunduan nila ni Poe para sa bansa dahil binara ng araw niya ito. Basta ito raw ay laban ng demokrasya, laban sa diktatorya dahil base daw sa mga pananalita ni na Duterte, diktatorya daw ang gagawin niya lalo't may koneksyon siya sa mga komunista gaya ng NPA. Matatandaang nabatikos pa si Rojas dahil isinapubliko niya yung panawagan kay Poe. Pero para kay Rojas, hindi na raw ito dapat questionin, lalo pat public interest itong isyong ito. Apela rin daw ito hindi lang kay Poe, kundi pati sa kanyang mga supporter. Makikita rin daw ang sinseridad niya sa pagsasapubliko ng usapan nila ni Poe. Ngayong gabi naman, Cheryl, ay inaasahang halos kumpleto itong senatorial slate ng Team Daang Matuwid. Ang tanging hindi lamang makakarating dito si Senator Panfilo Lacson at si Congressman Crescente Paez. Pero yung 10 iba pa ay nandito. Dadalo rin mamaya si Pangulong Aquino para syempre ikampanya yung kanyang mga pambato. Cheryl. So Trish, at this point, mga ano na ang estimated crowd dyan at nakikita mo ba maaabot nila yung target nila na 50,000? Cheryl, nandito tayo ngayon sa gitna ng circle at kitang-kita natin mula dito yung buong paligid mukhang lampas na doon sa 50,000 na estimate na crowd ng organizers. Yung crowd na nandito ngayon dahil napakaraming tao na nandito ngayon, hindi lang mula galing sa Quezon City, meron ding mga galing sa Pasay, meron galing sa Caloocan, sa Mandaluyong at iba pang mga areas. Kasama rin nila syempre yung mga kinatawan nila, mga congressman nandito, mga galing sa iba't ibang probinsya. Bus-bus nga yung mga dumating dito, Cheryl. Kaya napakaraming tao dito sa Quezon Memorial Circle. Trish, should we advise yung ating mga televiewers na wag nang dumaan talaga sa may Quezon City Circle? Cheryl, totoo yan kung hindi naman sila pupunta dito o kaya naman meron silang alternate route, umiwas na lamang sila dito sa Quezon Memorial Circle dahil kanina pa lamang bandang 3:00 ng hapon ay matindi na yung traffic papunta dito sa bahagi ng Quezon Memorial Circle. Nagpapasukan kasi yung mga tao doon sa Commonwealth Gate at medyo matindi rin yung security dito dahil nga darating si Pangulong Aquino. So sa lahat ng entrance at exit points ng Quezon City Circle ay talagang bantay sarado yan. Ginawa rin parking lot yung isang lane doon sa gilid ng Quezon Memorial Circle. Kaya naman matindi na yung traffic dito sa bahaging ito. So kung meron naman kayong ibang lugar na pwedeng daanan, pwedeng iwasan nyo na rin itong bahaging ito. Pero kung kayo ay pupunta dito, parang suportahan itong meeting de avance ni Rojas, nako, kailangan po kayo magbitbit ng matinding pasensya. Cheryl. Bok, pasingit lang. Let me ask you the obvious question, which probably also has the obvious answer, pero I need to ask it anyway. Doon sa mga nakausap mo mula sa Liberal Party, may indikasyon ba sila kung ano ang gusto talaga, ano talaga ang gusto nilang mangyari kahapon nung umapela si Rojas? Ibig ko sabihin, did they have in mind that Grace Poe would really give way to Rojas, or were they open, or was the LP actually open to Rojas giving way to Grace Poe? I don't know lang if they're freely talking about that. Bok, hindi nila yan sinabi, talagang sa media, no, harap-harapan, hindi nila yan sinabi. Pero ang talagang usapan sa loob ng Liberal Party, hindi naman talaga magi-giveaway itong si Rojas. Lalo na, ginigit ni Rojas sa lahat ng kanyang interviews na the momentum ay is on his side. Dahil nga dito sa mga huling survey, tumataas na siya at dun sa isang huling survey, dun sa Pulse Asia, ay na-overtake na nga niya si Grace Poe by 1 point. Kaya naman ang sinasabi niya, tuloy na nga raw itong laban na ito at ipapanalo niya raw ito. So, yung doon sa sinasabi kahapon na announcement ni Rojas sa pakipag-usap kay Grace Poe, si Rojas ay hindi mag-giveaway dahil siya yung sinasabing may momentum nga raw dito. So, ang gusto sana nila ay makausap si Poe para sa kung anumang arrangement na pwede para magkasundo itong kanilang mga panig, yung Rojas at Poe na side, para nga raw
ma-thwart itong nangyayari ngayon na talagang malakas na puwersa ni Rodrigo Duterte. Bok. Trish, alam naman natin na talagang wala na, no? Wala nang pag-uusapan pa. Pero kasi nakakuha kami rin ng balita kagabi. Gusto lang namin makichismis kung natuloy ba na pinatawag daw ni Pangulong Aquino si Rojas at saka si Po. At silang tatlo lang daw ang gustong mag-usap. Ito ba nangyari? Nabalitaan mo ba yan sa kampo ng LP? Cheryl, ang sinasabi doon sa loob ng LP ay talagang kinausap ni Pinoy itong si Rojas at si Po. Pero hindi natin sigurado kung natuloy itong pag-uusap na ito para nga raw pagkasunduin itong dalawang kampo. Pero nauna nang sinabi na talagang nag-extend ng invitation si Pangulong Aquino para makausap nga itong dalawa at magkakasama silang tatlo na mag-usap. Pero wala tayong word ngayon, wala tayong information ngayon kung talagang natuloy yung pag-uusap na magkakasama si Pangulong Aquino at si Grace Po at si Mar Rojas. Alright, maraming salamat. Trish Roque, nagulat live mula sa Quezon City Circle. Samantala, nagpakita naman ng puwersa ang libo-libong supporter ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Quirino Grandstand. Para sa detalye, umaaksyon live si Jenny Dongon. Jenny. Cheryl, bumuhos nga dito sa Luneta Park ang libo-libong taga-suporta ng Duterte Cayetano Tandem para sa sinasagawang Meeting the AVANCE. Tinatayang aabot sa 1 milyon ang inaasahang pupunta dito para makiisa at magbigay ng suporta sa kanilang mga kandidato. Alas 12 pa lang ng tanghali, dagsana ang libo-libong mga taga-suporta ng dalawang kandidato. Bit-bit nilang malilit na watawat ng Pilipinas. Star-studded ang Meeting the AVANCE dito sa Luneta. Dumating sina Jimmy Bondoc, Isa Alvarez at Aiza Segura. Ayon umano sa mga organizer ng Meeting the AVANCE, nasa 1 milyong taga-suporta ang tutungo ngayong araw dito sa Luneta. Pero as of 6 p.m., nasa 200,000 supporters na ang naririto ayon na rin sa mga organizer. Gayunman, nasa 800 security personnel ang ipinakalat dito sa paligid para masiguro ang kaligtasan ng mga tao. May 6 ding pedestrian screening na itinalaga ng mga otoridad. Share, inaasahang anumang oras o anumang minuto sa ngayon ay darating na dito sa Luneta Park si Mayor Rodrigo Duterte. At as of 6:20 ayon sa PNP, aabot na sa mahigit 300,000 ang nandito ngayon sa Luneta Park. Kaya't paalala nila, itong paalala ng mga otoridad dito nga sa mga dadalo o nandito na sa Luneta Park ay iwasan po yung magpitbit ng mga matutulis na bagay at ingatan yung kanilang maliliit na anak. Cheryl. Jenny, any idea ano si Mayor Duterte magsasalita? Ayon sa organizer book ay 7 p.m. dapat andito na siya pero as of now, mga artista pa yung nasa stage ngayon at nagbibigay ng performance. Kaya ako natanong yan kasi usually late nakakarating si Mayor Duterte sa mga engagement niya. Minsan daw 5 hours late. Basta hindi lumagpas ng alas 12, diba? Yun ang mahalaga. So, can we rehash again that? Can we go through the numbers again? How many ang estimate ng police as of this time? As of 6:20, Bok, nasa mahigit 300,000 na ang nandito ngayon sa Luneta Park. Pero ayon sa mga organizer, inaasahan nilang aabot sa 1 milyon. 1 milyon yung kanilang target na pupunta dito sa Luneta Park. Gaya ngayon ay wala pa si Mayor Rodrigo Duterte. Napapansin mo ba, Jenny, na patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga supporters dyan? Hindi pa humihinto yung pagdating kasi alas 7 pa lang, they have until 12, di ba, Prof? Hanggang 12. So tingin mo, maaabot nila? Sa mga oras na ito, Cheryl, patuloy yung pagpasok ng mga tao dito sa Luneta Park. Mayroon pa nga iba naka-motorcade pa mula sa iba't ibang lugar. Kaya't kumpiyansa yung organizer itong Meeting the AVANCE na maabot nila yung target na 1 milyon. Ang iba nga dito, Cheryl, ay naglatag na ng kanilang mga banig at yung mga plastic nila dito sa lugar. Ay ayon sa kanila, magdamagan at hindi sila alis dito hanggat hindi natatapos ang programa. Cheryl. Alright, maraming salamat, Jenny Dongon. So far, doon sa inikutan natin, ang estimate kanina sa Binay, ang inaasahan nila ay aabot ng 50,000. With Mar Rojas, ganun din 50, and Po, but Duterte. Professor, 300,000 ngayon, and that came from PNP, at ang target nila 1 million.
Yung bang mga nakaraang presidential elections, itong mga meeting de avance, mayroon na bang umabot ng ganyan din kalaki? Things. I Well, can't- I in my don't recent, remember. yeah, I don't know, you guys are from media, but I can't remember any time, except siguro during the Cory period, no? But after that, I can't recall this large a meeting de avance. It's not even, I don't think, it doesn't look like a meeting de avance. It looks like a victory celebration eh. At 300,000, wala pa doon yung parang rockstar ang dating, no? Wala, late pa yung speaker. And people have not gone, ha? And this is just Metro Manila. And this is Metro Manila, and of course, this is the battleground. This is a statement from the Duterte campaign that they're going to take the NCR. This is their own. It's going to be a very tough fight for them. The numbers show a very tight race in all over the country, no. But in NCR, it shows that 40% ang hawak nila. And that shows, no? I mean, it's indicative of the numbers also. That's what I wanted to say. In NCR, in the last Pulse Asia survey, 40% ang kay Duterte, 8% ang kay Mar, and 25% ang kay Grace po. So and of course 19%, 17%. No, sorry, 19% kay VP Binay. So ito indikasyon. It sort of reflects the proportions that we're talking about. Hawak niyang NCR sa last 3 surveys. But by the way, this is the battleground. If he doesn't do well here, it's going to be problematic for his campaign. We'll get back to that, Prof. Hindi naman nagpahuli ang mga kampo ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa idinaan na street party ang pagsasara ng campaign season. At live po mula sa Quezon City, nakabantay si Ivy Bernardo. Ivy. Bok, Cheryl, ibang-iba nga. Ito nga meeting de avance ni Senator Miriam Santiago. Mas pinili niya kasi na gawin itong simple. Idinaan sa street party ng kanyang taga-suporta ang huling araw ng kampanya na puno ng sayawan at hiyawan kasabay ng pagtugtog ng banda. Ginawa nila ito dito sa kanyang headquarters sa West Fort West Triangle, Quezon City. Anumang oras inaasahan darating ang senadora kasama ang running mate sa pagka-vice-presidente na si Senator Bongbong Marcos. Magbibigay siya ng mensahe sa lahat ng taga-suporta na naniniwala raw sa kanya mula sa umpisa ng kanyang kampanya. Bok, tuloy-tuloy ang party dito ng mga taga-suporta ni Senator Santiago. Ang crowd estimate dito, Bok, Cheryl, tinataya na nasa 500 na. Ayon nga dito sa organizer nito. Anumang oras darating dito si Senator Miriam Santiago kasama nga ang kanyang running mate na si Senator Bongbong Marcos. Bok, Cheryl. Maraming salamat, Ivy Bernardo. Well, mga kapatid, dyan lamang po kayo. Magbabalik po ang meeting de avance.
Action News Alert! Magandang gabi sa Action News Alert. All-star ang meeting de AVANCE ng tambalang Po Escudero sa Plaza Miranda na nagsimula kaninang alas 5 ng hapon. Para sa detalye, umaaksyon live si Mean Los Baños. Mean. Para sa atin, dito sa Pilipinas. Cheryl, higit 2 oras na nagpapatuloy ang meeting de AVANCE ng Poshi Stadium dito sa Plaza Miranda. At dahil hindi naman kalakihan itong venue na ito, nasa higit na 8,000 lamang ang tao ngayon dito sa meeting de AVANCE. Ang nasa likod ko ngayon, ang nagsasalita ay ang aktres na si Nora Honor na todo kampanya, bagamat malat at halos walang boses. Kanina nga sabi niya, nagmamakaawa na raw siya sa mga tao na si Grace po ang iboto sa darating na eleksyon. Ikinwento niya yung kanyang masasamang experience, personal experience daw niya sa ilang mga presidentiables at dahilan daw ito para hindi dapat iboto ang mga ito. Cheryl, kung matatandaan ninyo dito sa Plaza Miranda, inumpisahan ni po ang kanyang kampanya noong February 9 at 90 days after, dito niya rin ito tatapusin ngayong gabi. Pasado na 5 ng hapon, nag-umpisa na ito at dumating na rin dito ang magkatandem na sila Senadora Grace po at Jesus Escudero, pero nasa backstage pa sila ngayon. Narito na rin sila Susan Roses at ang ilan pang mga kaanak gaya ni Lovie po at ang asawa ni Escudero na si Heart Evangelista. Cheryl, star-studded mula sa host sa Epi Quizon, Ruby Rodriguez, Alan Kay, Giselle Sanchez, Carmina Villaruel, ang meeting de AVANCE. May mga live performances din, gaya na lamang sa Pinoy rap group na Salbakuta at mula sa ilang mga singers. Nauna nagsalita sa entablado sila Senador Tito Soto ng todo kampanya para kay Po. Nagtalumpati na rin ang ilan pang senatorial sila Edu Manzano, Sherwin Gatchalian, Lorna Kapunan na may konting pang-aasar pa. Nagsabihin kasi ng mga tao na Grace po ayon kay Kapunan, lakasan daw ang boses para makaabot hanggang Luneta. At Quezon City Memorial Circle ang pangalan ni Grace po kung saan din naman ginagawa ang meeting de AVANCE nila Rodrigo Duterte at Mar Rojas. Habang si Nery Colmenares, Cheryl, direktang sinabi na huwag iboto si Bongbong Marcos sa pagka-vice-presidente. Tanong pa niya bakit daw papalitan ng asyenderong si Pinoy ng isa pang asyenderong si Mar Rojas. So far, walang advance copy, Cheryl, ng speech ni Senadora Grace po. Posible daw na maging spontaneous lang yung kanya maging speech at from the heart daw ito. Sa mga oras na ito, mukhang kakanta itong si Nora Honor dito sa entablado. Ina-expect na maya-maya lamang magkasalita na ang magkatandem na Poshis. Cheryl. Maraming salamat, Mean Los Baños mula sa Plaza Miranda. Inabandona na ni Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas ang ideya ng unity talks nila ni Senator Grace Poe. Pinabulaanan niya rin ang balitang inatake raw siya sa puso at naghihingalong dinala sa ospital. Umaaksyon si Trish Roque live sa Quezon City Memorial Circle. Trish. Bagamat nalulungkot dahil sa hindi pagtanggap ni Senator Grace Poe doon sa alok na magkaisa dahil nga dito sa matindi umanong banta sa demokrasya ay tuloy naman daw ang laban ni Secretary Mar Rojas sa pagkapangulo. Mga kababayan, Kaninang hapon, nagpa-press con si Rojas para pabulaanan ng mga kumalat na balitang inatake daw siya sa puso at naghihingalo. Isang klase ng black propaganda na naman daw ang kinalat na balitang ito tungkol sa kanya. Sinagot rin ni Rojas ang pahayag ni Poe na hindi raw dapat questionin kung bakit isinapubliko niya ang panawagan ng unity talks dahil public interest issue daw ito. Cheryl, walang balak umatras si Rojas dito nga sa pagkapangulo dahil sa mga huling survey na nga ay nasa kanya na raw ang momentum at na-overtake na nga raw niya si Grace Poe dito sa lead. Dito nga sa mga survey na ito at naniniwala pa rin daw si Rojas na mas marami pa rin daw mga botante ang mga disenteng Pilipino. Sa oras na ito ay tuloy-tuloy nga itong isinasagawang meeting de AVANCE ng Liberal Party dito sa Quezon Memorial Circle. At nagsasalita ngayon yung mga senatoriables ng Team Daang Matuwid at mamaya inaasahan dito siyempre sina Leni Robredo, Mar Rojas at Pangulong Aquino. Cheryl? Maraming salamat, Trish Roque. Bisitahin ang News5 everywhere sa news5.com.ph. Makibalita, makisali sa diskusyon at maging updated sa mga kandidato sa 2016 elections sa N5E. Ako po si Cheryl Cosim. Magandang gabi. Action News Alert!
Nagbabalik po ang Meeting de AVANCE, ang special coverage ng News5 ngayong huling araw ng kampanya. Live po tayo mula sa Bilang Pilipino Channel sa Signal TV, Channel 19 SD at Channel 198 HD. Naka-live streaming din po tayo sa News5 everywhere. Mga kapatid, paalala lang po, may ilang bagay na bawal gawin sa araw po ng eleksyon. Simula pa noong Enero hanggang sa Hunyo 8, umiiral po ang gun ban. Ibig sabihin, bawal ang pagdala ng baril o iba pang deadly weapon. Simula naman bukas, Mayo 8 hanggang sa araw ng eleksyon, epektibo ang liquor ban. Ibig sabihin, bawal ang pagbebenta, pagbili at pag-inom ng alak. Hindi kasama rito ang mga establishmento gaya ng hotel, restaurant at resort na certified ng Department of Tourism at nakakuha po ng exemption mula sa COMELEC. Hindi rin pwede ang mga uri ng panunuyo sa botante gaya ng pamimigay at pagtanggap ng libreng sakay, pagkain, inumin o anumang bagay na may halaga. Sa mismong araw ng eleksyon, Mayo 9, bawal na po ang pangangampanya o panunuyo ng boto para o kontra sa isang kandidato. Pagtatayo ng stall o tindahan para sa gamit, pagkain at inumin. Pati na ang pagtatayo ng perya, boxing, karera o mga kahalintulad na palaro sa loob ng 30 metro mula sa polling center. Sa ibang balita, kaugnay ng halalan, sa istasyon ng bus na nagpaumaga ang mga biyaherong uuwi sa kanilang probinsya para bumoto sa Lunes. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Hannibal Talete. Hannibal. Meron sa Lunes lang eleksyon, kaya ilan sa ating mga kababayan ay talagang humahabol sa mga bus station para makaboto sa kanilang mga probinsya. Umaga pa lang ay tiktikan na ang pila ng mga pasahero sa Araneta Bus Terminal. Sa katunayan, umabot na ang pila hanggang kalsada. Ang iba, Biyernes pa lang, ay nakapila na. Nahirapan makakuha ng ticket ang mga biyahero dahil fully booked na ang mga bus na biyahe ng Sorsogon, Masbate at Leyte. Pero di rin naligtas sa aberya ang mga nakabili ng ticket dahil sa tagal ng dating ng mga bus. Sa ngayon, ay libo-libo pa rin ang stranded sa terminal. Kaya naman ang mga pasahero ay galit na galit na. Inabot na raw kasi sila ng halos isang araw sa kahihintay. Siniguro naman ng mga kumpanya ng bus na sapat ang kanilang bus ngayon. Samantala, isang lalaki kanilang arestado matapos pabudol-budol ng mag-ina. Usad pagong naman Bok at Cheryl kanina ang sasakyan sa NLEX. At nagmula ang build-up sa trapiko sa northbound lane ng Giginto exit. Pulot-dulo ito ang karambola ng Nissan Orvine, 14-wheeler truck at 2 bus sa Pulilan. 3 ang sugatan sa aksidente. Bok, Cheryl. Maraming salamat, Hannibal Talete. Umamin mismo si Pangulong Aquino na pinipilit niyang umatras ang isa kay Senadora Grace Poe at LP Bet Mar Rojas. Ito raw ay para maiwasang manalo si Mayor Rudy Duterte bilang Pangulo. Ang detalye sa report na ito. 11 points na ang lamang ni Mayor Rodrigo Duterte sa latest presidential survey ng SWS. 33% si Digong, habang statistically tied naman sina LP Bet Mar Rojas at Senadora Grace Poe. Kaya si Pangulong Aquino, all out na para pigilan ang panalo ni Duterte. Aminado si Pinoy, kinausap niya sina Poe at Rojas at iba pang kandidato para kumbinsihing magkaisa. Any two of them unites, produce if it's Mar and Grace that unite, we get about more than 40%, fixed 30%. We get all three, then that presumably if we get all unite, then that gives even a further cushion in terms of the margin. Ginawa niya lang daw ito dahil sa mga panawagan na rin sa kanya ng iba't ibang tao. I'm trying to get all of these different voices from so many sectors together, and in that sense, perhaps help our candidates that get together and have that united front. Si Rojas naman ang nagsalita sa ipinatawag niyang presscon sa LP headquarters sa Quezon City. I call for unity, I call for decency, I call for democracy. I call for the rule of law. I call on Senator Grace Poe. Grace, mag-usap tayo. I will adjust schedules to your convenience. Sabihin mo lang kung saan at kailan at darating ako. This is for unity, this is for our country, this is for our future.
Hindi na nagpaunlak ng panayam si Rojas matapos ang press con. Nangangampanya sa Laguna si Senator Poe nang magsalita sina Pinoy at Rojas. Wala raw kaso sa kanyang makipag-usap. Liban lang kung ang gustong mangyari ng administrasyon ay siya ay umatras sa laban. Kung ang inaakala nila ay para umatras ako, parang hindi naman yata naaayon, lalong-lalo na sa puntong ito, kung saan nalimutan natin ang buong Pilipinas. Pagdating sa usapan ng atrasan, wala namang siguro dapat dahilan para ako'y umatras. Kung sila ay merong ibang plano para sa kanila, nasa sa kanila yon. Ang kampo naman ni VP Binay, sinabing ang dapat atupagin na lang ni Pinoy ay siguraduhing malinis ang eleksyon sa Lunes. Umaaksyon! Bilang Pilipino, Carlo Castillo, News 5. Sa puntong ito, pag-usapan po natin ang posibilidad ng alyansa laban kay Duterte. Ayan, kasama pa rin po natin. Si Professor Andy Try. Alyansa? Okay. Okay. I think the alliance has always been there. No? I think without even coordinating, a lot of them have calibrated part of their campaign efforts really to undermine the campaign of Mayor Duterte. And we saw that in the last 3 weeks, no? Last almost a month of massive, this investment in negative campaigning. And by the way, this is the first. We used to have this in the pre-martial days, apparently according to my dad, no? But in post-martial Philippines, no, the negative campaigning, although it's there, it hasn't been this massive and vicious and upfront, no? You had 2 ads in different big TV stations aired, which directly attacked candidates. I think this is the first time I've seen it in recent years, no? And so that was how big a deal, no? This negative campaigning has been, and the Duterte campaign, I think, has realized it will take a hit because of this. But because of the massive lead that they've built over the last 2 or 3 months of campaigning, they still feel they're going to make it on May 9. Prof, if you look at how the campaign has evolved from last year, I mean, Duterte wasn't even so much in the picture, and there seemed to be, at least by the third quarter of last year, it seemed to be more of a campaign against Binay than anything else. Let's face it, though. Nobody took the campaign seriously. All of the campaigns were calibrated on VP Binay, who was the front runner then. And then part of then it evolved into a campaign to undermine Grace Poe, who took over the lead at the start of the campaign. She got 41% at what point? Yeah, and Duterte just happened, no? There was, again, I was talking about the ethnic regional vote. I was also talking about the protest vote. A third thing that I had to emphasize, and this is important to emphasize, the messaging also. The messaging of anti-corruption, fighting against criminality, trying to end drugs. No, this resonated with the voters. This apparently was a very important issue that voters focused on when they were surveyed by the different survey outfits during the start of the campaign season. And so the Duterte campaign. And also, it's the nature of the campaign of Duterte. It was a small team of dedicated, experienced strategists, no, who were able to cull a campaign program on a message that resonated with voters, with a person, a branding that was really effective in the long run. No? And you saw that surge after the second presidential debate. The numbers started to change. People saw the authenticity. They saw that the messaging became clearer, more disciplined. Duterte also began to talk about his program of government, and federalism apparently is still popular with some segment, but also the fact that he's an effective leader, that there's a proof of concept, and that's Davao, and then all you have to do is to see that. So, and this together with all the other faux pas and problems in the other campaigns. Remember, during the same period, Grace Poe, while still having impressive numbers, plateaued a bit, no? And so some people are saying, just like Leicester City, that famous football team in Premier League, baka hindi alam ng mga tao sa atin yan, out of the blue, no? A team that was relegated,
just like the campaign of Duterte, not taken seriously, suddenly taking hold and peaking at the right time. And now we see now we're seeing it now. Yeah. But Professor, was it because also na itong mga kalaban ni Duterte, the other three, ay nagko-concentrate sila sa isa't isa? Exactly, Na yeah. hindi na nila pinansin na parang, ano nangyari? Parang Yeah. bigla na lang siya, saan siya nanggaling? That's exactly what I was saying. Nobody took this campaign seriously. And now it's evolved into a message that that many Filipino, a big segment of the electorate has embraced. I guess those elements explain part of that phenomena. It's a messaging issue. Yeah, It's an sinabi niyo issue nga, it's of the message of- it's a strategic, tactical thing because a lot of people want to have a president in Mindanao. So there's a consolidation in that area of Cebuano and Mindanao vote. And third, the protest vote is the anger, disappointment, apparently, which I never recognized, to be so significant. The anger and disappointment with the current administration seem to be so great. And that protest vote flowed to the Duterte campaign. Of course, it went to Grace po, but largely, I think it's now. You see the numbers. The protest vote is, for me, geographically, it's most of NCR. It's NCR Luzon thing. And people have moved to Duterte over the last month or so lang. It's a sudden change. But sir, how do we reconcile the numbers of the protest vote with, for example, the numbers of the approval rating of Pinoy, who seems to have still has a High. pretty good approval rating compared to the previous president? Yeah, that's why I'm very careful to say this. The president's still wildly popular compared to to past presidents now. Looking at the historical record as far as approval and trust ratings are concerned. But it's his program, Dang Matuwid. And here's the thing, that program is being critiqued. People disappointed, maybe legitimate or illegitimate. I'm not saying that, again, I have to clarify, I'm not saying that this administration has not done any good. It's actually done a lot of good. It's achieved a lot of, it started, a lot of reforms. And we've seen the fruits of some of their achievement as far as policy is concerned. That being said, they promised a lot. There's high expectations. And then many people feel that they've been excluded from the fruits of this so-called Daang Matuwid. The sad part is, Maro has built this whole campaign on Daang Matuwid, and a very good candidate, an excellent candidate. Some say probably the best presidential candidate in terms of qualifications and all of that. Had to defend something that was generally reviled. So this is the problem. And you notice the campaigns of Mark recalibrated. I think a bit too late, in my view. But they recalibrate. You don't see Daang Matuwid anymore being resonated in his own discussions now. And he's talked more about his hopes and dreams. The last debate, I mean, was really inspiring. The closing of Mar, Yes. incredibly inspiring, and that is the seed for the momentum, the small surge he's feeling. He's claiming he has now. Yeah. Sir, let's talk about Duterte's platform of governance. Well, let's zoom in, for example, to his interest in peace and order, crime. He seems to have made crime a central issue of his platform. Front and center of his campaign, especially in the last 4 or 5 weeks. But I'm wondering, before this last month and a half, was crime ever an electoral issue, a major election issue on the national level? Well, it didn't seem like, we were always, we always had the mindset that's poverty, jobs, and by the way, they still are. But in a survey, I think by SWS, I could be wrong. SWS, no, it's SWS, I think. They asked, what are the top election issues? And apparently, crime and drugs, and corruption came up as important election issues. And the mix of that kind of messaging plus an authentic candidate, an authentic representative, so-called of the so-called man of the masses, and that became a brand, which a lot of the electorate latched on. So these are the phenomena these are the things that happened over the last 3 months. Actually, sir, quite a phenomena, yeah. I was looking at the numbers. Over the last 3 months, crime as an issue for the electorate was going up.
Yeah. what poverty seemed to be going down a bit. Yeah. So over Which, the by last the way, few months, people have I think been... it's the big issue for me, no? Poverty, Poverty. underdevelopment, no, jobs. Because Which it's a main real driver of challenge, crime. no? Yeah. But because of, I think, messaging also of the campaign, the focusing of different campaigns on this sub-issue, and also the reality on the ground for many of our families and many Filipinos, that it's become, a big issue that's not been tackled. And especially na, okay, mamaya natin ipagpapatuloy kasi nakita ko ulit yung 37% ni Duterte sa ABC. Yeah. Na concern na yung security, yung safety ng Yeah. pamilya. Kaya siguro dun siya pumalo. Pero sa social media naman, mga kapatid, mainit po ang talakayan tungkol sa eleksyon. Kasama natin si MJ Marfori para malaman ang pulso ng mga netizen. MJ. Yes, Cheryl, nandito nga tayo sa AF Digital Social Media Command Center kung saan real-time nalalaman natin yung saloobin ng mga netizens natin. Ano bang pinag-uusapan nila? Dahil high-tech tayo, we segregate it for them. Umpisa natin kay Sylvia Claudio, sabi niya, as the nation votes soon, I am sure of victory for all my choices from president to barangay councilor. If anyone loses, they were cheated. Sigurado talaga si ate. Maganda naman ang tweet ni former COMELEC Commissioner Gregorio Larazabal. Sabi niya, how do you make sure the VCM in your clustered precinct is the correct software? Be aware. So nasa Twitter account niya po yan. Kung gusto niyo malaman at kung botante kayo, dapat malaman niyo po iyan. Eto naman, sabi naman nito si Lion Prince of the King. Simple Pilipino pero warrior ito. Ni Duterte, mabuhay ang Pilipinas. Ayan po sila. Sabi naman ni Clarity Claral, hashtag Lenny is my VP pero hindi botante. So, shut up na lang ako. Ang shut up na lang ako, sumikat po yan sa soundbite na binigay ni Daniel Padilla sa isang LP party sa mga tumutuligsa sa kanya mga netizen na hindi naman daw botante. Pero anyway, mamaya naman, kung gusto nyo makisali pa sa aming mga talakayan dito sa Bilang Pilipino, hashtag nyo lang po iyan, i-public yung inyong account kasi ang mga nababasa lang po namin dito, 40% ng mga active netizens na may public account. So kung gusto nyo makilahok, gusto nyo mabasa yung mga opinion ninyo, i-hashtag ninyo, i-public nyo yung account ninyo, anything regarding the Bilang Pilipino election coverage. At mamaya pag-uusapan natin ng social media universe sa pang high-tech na paraan para malaman natin kung positive o negative ang usapin tungkol sa ating mga kandidato. Back to you right now, Cheryl and Bo. Maraming salamat sa iyo, MJ. Yeah, interesting yun, ha? You can see real-time the social media interaction. Anyway ko, dyan lamang po kayo. Magbabalik po ang Meeting the Avance.
Nagbabalik po ang Meeting de Avance, ang special coverage ng News 5 ngayong huling araw ng kampanya. Live po tayo mula sa Bilang Pilipino Channel sa Signal TV Channel 19 SD at Channel 198 High Definition. Naka-live streaming din tayo po sa News 5 Everywhere. Naging abala ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pamamahagi ng mga election paraphernalia na gagamitin sa Lunes. Kanina ay pinamigay na ang official ballots at indelible ink sa Districts 1, 3 at 4. Bukas naman makakatanggap ng kanilang gagamitin sa botohan ang Districts 2, 5, 6 ng lungsod. Nagrally naman sa COMELEC sa Intramuros ang grupo ng mga magsasaka at manggagawa. May dala silang 8 kabaong na para raw sa mga opisyal ng ahensya. Protesta raw nila ito laban sa umano'y pandaraya at electoral sabotage at maging sa pagkamatay ng demokrasya sa bansa. Hindi naman nagdulot ang rally ng aberya sa trapiko. Bumisita si COMELEC Chairman Andres Bautista sa PICC kung saan gagawin ang canvassing ng mga boto. Maigpit na ang seguridad sa Command Center ng Commission on Elections. Dito bibilangan ang total votes ng senatorial candidates at mga party list groups. Dito rin ibibigay sa media ang regular update sa bilangan. Ang PICC ay hahatiin sa vote canvassing, monitoring ng daloy ng halalan. Humarap naman sa media ang mga nagsampa ng reklamo laban kay Senador Antonio Trillanes sa Ombudsman. Ito ay kaugnay ng pagiging backdoor negotiator umano ni Trillanes sa China, kaugnay ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Isa umanong pagtataksil sa bayan, ang sikreto umanong pakikipagdiskusyon ni Trillanes sa China. Ginawa ring batayan ng reklamo ang Brady Notes ni Senator Juan Ponce Enrile kung saan nakasaad na inaakusahan ni Trillanes sinuoy Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at Estados Unidos na gumagawa ng tensyon sa West Philippine Sea. Nakasaad din sa nasabing complaint affidavit ang umano'y pagnanais ni Trillanes na makuha ang suporta ng China para sa kanya umanong presidential ambition. Sinisika pa ng News 5 na kunin ang panig ni Trillanes kaugnay ng isinampang reklamo. Daan-daang empleyado ng Davao City ang nagtipon sa harap ng kanilang City Hall para pabulanan ng issue tungkol sa umunay ghost employees sa lungsod. Isa-isang nagpa-check ng attendance sa mga kawani para pasinungalingan ang paratang ni Senador Antonio Trillanes. Karamihan may job orders at contractual employees. Matatanda ang nagsampa pa ng reklamong plunder ang senador laban kay Mayor Duterte tungkol po sa issue. Kanila, huwag nang idamay ni Trillanes ang mga tunay na nagtatrabaho sa iba't ibang programa ng lungsod. Sir, kanina we were talking about yung the way the campaign seemed to have changed in the last 2 months. You said that you noticed how the presidential campaigns I had by a the different distinct candidates. opportunity of observing 3 out of the 4 candidates in the political rallies. So just to be transparent, I went to Duterte, I went to May Rojas, and I went to Grace Po. Okay, by and large, I think the one with the greatest number, of course, this is just experiential. You know, was really Mayor Duterte's rally in Cagayan de Oro City. You know, I also went to a Grace Po rally here in Metro Manila, okay, and I was able to observe Secretary Mar also here in Metro Manila. What was okay? Rallies, you know, the thing that that was so glaring is how bottom up, no, the organization of Mayor Duterte was. And I saw this not just once or twice, no, that, you know, it's the people who are making the posters. It's the people who are making, the supporters who are making the t-shirts. It's very different from the command and control structure and, of course, the distribution system of both Grace Po and May Rojas, where everything, all the resources come from Central Command. Here, it's autonomous platoons, no, of supporters making their own t-shirt, making their own combinations of candidates and qualities of the mayor. I was talking to my friends in UP Diliman, no, who some of them are fishbowl vendors, no, and by the way, some of them are also the most astute political analysts, on campus. And one of them told me that, I think this is very telling, that ang mahirap daw kalabanin si Mayor Duterte kasi hindi mo daw kalaban kandidato. Kalaban mo na kilusan.
And that's I think, a powerful statement. He's not just a candidate, he's a social movement na daw. Ang hirap daw kalabanin ng ganon. Kasi nga, grabe ang pangangailangan sa pagbabago. And these are vendors, no? They donate their time and effort to the campaign. Nobody's being paid. Alam mo, and that's different from the more centralized machinery you see with the LP and MAR. Na talagang there's a central command, meron talagang machinery, may pera na Ito, individual people put in their effort, their earnings. I don't know if this is just me observing, but apparently a lot of people have seen this. Napaka-bottom-up, napaka-authentic ng people's support. And I hope, if he wins, we're not sure he's going to win yet, no? But if he wins, that he's able to make use of his robust civil society support, no? It's unstructured. There's no command, no? Okay, and this is where people like Senator Alan Cayetano is very crucial to him, because part of the civil society engagement that now is supporting the Duterte campaign is really because of the efforts of the Cayetano groups in that campaign. So sana, if they ever get to be in office, that they'll find a better use, a much better, more effective use of civil society, maybe even better than the way President Noynoy utilized his movement for the presidency. Why do you have this kind of movement at this particular point in history? I mean, of course, you've gone through Gloria, and there was a very, very strong feeling against Gloria at the end of her term. I'm wondering, how does this compare with, for example, Noynoy's administration? Ngayon, lumalabas ang ganitong klaseng feeling na napaka-polarized. Parang polarized. Tapos, there's this real angst, no? And I think the campaign of Duterte has captured, made full use, utilized the angst against the program, not the president, but the program of government. And they've gravitated to him. It's almost similar to the movement that pushed the president in 2010. Let's first understand that this kind of dynamic is really also partly because of certain weak structures we have. We have a weak party system. That's very important, no? And because it doesn't discipline our politics on the basis of ideology, platform, or ideas, no? We have these surrogates, no? These people's organizations and all of these other arrangements that try to, and interest groups, no? That try to fill in the vacuum of an organized political party. And Mayor Duterte's own party itself is a very small one, PDP Laban. Before this election, it's small. Now it still is, no? There are very few strong leaders they have there regionally. They have one senator in Coco Pimentel. But it's a Mindanao party, by and large. And that's where the phenomena of Duterte is compelling. The narrative is so compelling. Taong sumusuporta I may be exaggerating this, but this is what I've observed, no? And I don't know if it's a common perception of those who have been careful to observe different campaigns. But as a student of politics, it was a distinct opportunity to see the differences. Yung ibang rally, binabayaran yung tao mag-attend, tapos pagkatapos gitna, hindi pa tapos magsalita yung yung tao, umalis na. Sa kanya, one-man show siya Siya yung silang dalawa of course, ang trabaho ni Senator at Cayetano, tumira ng plataforma. Pagkatapos, one-man show siya. Siya yung entertainer, siya rin yung advocate. Pagkatapos, half the time, he's joking. Of course, I can't understand, it's in Cebuano. At least the time I saw him, no? It was in Cebuano, but he was very articulate about how he felt the country should go forward. He talked about his hopes and dreams. And there's this closeness with the people he goes to. They feel connected pag nandun. Pero I didn't expect it to be resonant in NCR or even in the Ganun ang nangyari. I mean, just look at the numbers again. I don't know, kanina this was as of 6 p.m., 300,000 in Luneta. Na sabi nyo hindi nyo inaasahan na makikita dito. Yung nakukuha pong suporta ngayon ni Mayor Duterte, is it also because na nag-overpromised ang administrasyon na na-disappoint lalo, sabi nyo, may angst na
Wala naman, hindi namin naramdaman. Although, nasabi nyo rin na marami naman nagawa tong administrasyon na to. To be fair, yeah. To be fair. Yun lang, siguro sumobra at sobrang mabulaklak yung ipinangako nila na hindi nila naabot na target yung lahat ng yon. And this will be the same problem of Duterte now. Kaya they should learn from this. Are so high, no? And the promises are magnificent. Promises seem so unreal, no? 6 months criminality. No, My 3 to 6 months. months. So, Okay. there are a lot of wise people around. This is the first thing people have to realize. This campaign may seem very simplistic and may seem to be very populist, but the people around the theater are competent people, no? As they are with, let's say, for example, Senator Poe, very competent economists, very good people who are experts in governance. So they're crafting a program now that will probably bring down from high heavens all these expectations, because the reality is people are riding on the expectation of change. People are yearning for change. People are yearning for government that's effective, that will produce results. And this is the big challenge of Mayor Duterte. Professor, puntahan ko lamang social media. Wow. Kasi sinasabi nyo nga yung kung sakali mang maupo si Duterte, ay kailangan matuto sila dito sa mga hindi natupad, diba? Kung titingnan mo, are you active on Facebook or Instagram? Facebook, I usually stalk. But nakita ko na monitor ko kung paano sila ka-passionate sa pagpo-post, sa pagre-react, sa pagde-defend. At minsan talagang matatakot ka sa kanila na parang kantiin kasi talagang lalaban sila. Ganun nila kamahal o talagang naniniwala sila sa magiging leadership ni Mayor Duterte. Pag ito na-disappoint, ganun din kaya ang balik sa kanya ngayon? Kasi talagang this is something he has to manage, no? And yung profile ng kanyang supporters. I think in the Philippines, the elections is not just an intellectual exercise. It's really an emotional experience, no? Okay. And it just happens that a lot of people are now on the internet. And I guess more than anything else, it's really the impact of social media now on changing perceptions, on engaging people in discourses, albeit not always very good, no? But I can only see this as being good for democracy in general. And, we have this new media. Filipinos by and large don't like to confront each other. That's why the debates were the way they were. Kasi nga, except on Facebook. Except on Facebook, because you can't see each other there. There's just an intermediary, and you can just express exactly what you feel. It's also important to note that Facebook is so elitist, no? Not everybody can access it. But it has been an effective tool both for information and misinformation, no, in this campaign, in this particular electoral season. And people have to study how to effectively use social media for nation building. And I think now we've seen the power of social media in changing perception. Almost all the negative ad initiatives were on social media. And it has spread like wildfire, no? Yung misinformation, yung illusion of crisis na ngayon pinagsasabi na, if Duterte wins, dictatorship will happen. Alam mo yan, ang daming maganda pero marami ring masama na nadudulot yung responsableng paggamit ng social media at ng internet. But importante na lumaki na ang role niya ngayon. Pero it's also important to note that the second biggest group on Facebook, not even voting age. Not even voting age. Wala pa silang 18. Yeah. At sila yung maiingay. At talagang mga palaban. Anyway, Bok, balikan natin muna ang mainit na, babalikan natin yung balitatakan na mainit mamaya sa social media, no? Kasama natin ngayon si MJ Marfori mula dun sa kabilang studio. MJ! Hola, Bok and Cheryl. Yes, we're back here sa AF Digital Social Media Command Center kung saan pumapasok po real-time ang mga top images, top tweets ng mga kapatid nating netizens na naka-public ang account, okay? At hina-hashtag ang mga pinag-uusapan ngayong eleksyon. Pero first of all, let me show you yung mga meron tayo dito sa Social Media Command Center. Unahin na natin, yun nga, ang top images meron tayo niyan na
papakita natin sa inyo as the segments go by at meron din tayong word cloud kung saan mas malaking letter dito, mas marami pong nag-uusap as of the moment. At meron din tayong where in the world. Ang where in the world, yan nakikita nyo yung mga umiilaw na mga lugar sa mapa. Yan po, dyan po mga Pilipino pinag-uusapan ng eleksyon natin sa mga oras na ito. Meron din po tayo ang feed wall na una nating pinakita kanina nung una tayong lumabas kung saan pumapasok po doon yung iba't ibang mga tinitweet ng mga tao at itong social universe na pag-uusapan naman natin ngayon. Dito ang social universe sa parang solar system at kung mas malaki ang bilog, mas marami pong nag-uusap. Ang green po, positive po ang pinag-uusapan nila tungkol sa tao o presidential na pag-uusapan natin at ang orange, ayan po siya. Medyo hindi maganda ang pinag-uusapan nila tungkol sa ating presidential. Umpisahan na po natin, syempre, dito sa pinakamalaking bilog kay Mayor Rodrigo Duterte kung saan in the last 4 hours, may 26,600 tweets tungkol sa kanya at umaakyat pa po yung trend ng 127%. Yan po ay 67.8% ng mga nag-uusap tungkol sa mga presidential balls kung saan kanina nagsimula po ng negatibong pag-uusap tungkol sa kanya kaninang tanghali. Pero ngayon, tumrending na po papunta sa positive sentiments over time. Ang top 5 keywords naman na dapat niyong malaman, mga kapatid, kung gusto niyo malaman lahat ng nangyayari sa Luneta tungkol kay Mayor Duterte, eto po siya, Duterte, Grand Rally, Luneta at Cayetano. Lumipat naman po tayo sa iba pang presidential ball kay VP Jejomar Binay. Ito naman po, VP Jejomar Binay, 8.5% na mga nagtitweet po tungkol sa kanya ang pumapasok po dito. Pero ngayon po, 187% umaakyat na po. Dumadami, ibig sabihin niya ng mga nag-uusap tungkol kay VP Binay. That's 3,400 posts as of the moment. At medyo nasa negatibo po. Nakikita natin ang sentimiento ng mga tao tungkol sa mga tweet nila tungkol kay VP Binay. Pero kung gusto niyo po malaman, syempre, at makichika kung ano nangyari kay VP Binay no, sa kanyang meeting de avance, top 5 keywords po, Binay, tuloy, hashtag only Binay, angat, Duterte and Rojas. Iyan po yan. At pumunta naman po tayo kay Senator Grace Poe. Ayan po siya, sharing 2.2% of the tweets. Diba? Tungkol sa mga presidential ball or 856 posts tungkol sa kanya. Pero umaakyat na po ang trend, 111% nag-uusap kay Senator Grace Poe. Nagsimula po yan sa positibo kaninang tanghali, pero bumaba po sa medyo hindi magandang pag-uusap tungkol sa kanya bandang alas 4 ng hapon kanina. Umakyat ulit nung 6 p.m., pero ngayong 8 p.m. ay bumaba na naman ang sentimiento o hindi naging magandang sentimiento ng tao tungkol kay Senator Grace Poe. Pero at least yung trend niya paakyat na naman as of the moment. The top 5 keywords for Senator Grace Poe is Poe, Grace, Plaza, Miranda at Avance. Yan lang po kailangan nyo i-type para malaman anong ganap sa kanya. At kanino pa ba? Kay Mar Rojas. Dito naman tayo kay Mar Rojas, sharing 14.8% of the tweets as of the moment about presidential balls or 5,800 Twitter posts. Medyo kumonti na po nag-uusap sa kanya dahil negative 16% na pong nakalagay dyan. Nagsimula po rin ng hindi maganda pero ngayon puro positibo po ang sentimiento o tweets ng tao tungkol sa kanya. Ang top 5 keywords naman po Rojas, Nation, Natin, Win, at Duterte. Ayan po. And of course, ito po si Senator Miriam Defensor Santiago, meron po siyang 6.7% ng mga tweets or 2,600 posts at tumitrending pa rin po siya ng 83% over the last 4 hours. Halo-halo po para talagang zumizigzag ang mga saloobin ng netizens tungkol sa kanya. Nagsimula ring negatibo, umakyat po, nag-spike ng positive noong 2 p.m. At tuloy-tuloy po yan hanggang 6 p.m. bumagsak pero bahagyang umaakyat ulit or nagiging positive ulit ang comments tungkol sa kanya as of the moment. At ang top 5 keywords po para sa kanya Miriam, hashtag Miriam Redvolution, hashtag Miriam 2016, hashtag Miriam until the end, at Santiago. Yan lang po ang dapat niyong malaman. At alam niyo po, pagdating sa Lunas, marami pa kaming pag-uusapan sa inyo mga kapatid, okay? So tumutok kayo sa TV5 ng 5 a.m. Marami pa tayong pag-uusapan sa EF Digital Social Command Center para sa inyo. At huwag niyong kakalimutan, i-hashtag nyo lang yung Bilang Pilipino, i-public nyo yung inyong account para makasabay kayo sa talakayan dito sa aming balitaktakan na mainit-init dito sa Bilang Pilipino. Back to you, Cheryl and Boc. Maraming salamat, MJ Marfori. It's fascinating. You can more or less track yung sentiment ng
social media discussion based on keywords being used along with the name. Just to explain to the audience, this is a data mining software. Data mining, You mine the universe of we call the internet, and you try to get sentiments and try to represent them in infographics that show which sentiment is being talked about, which is trending. Kudos to TV5 for presenting a very good, infographic and data mining. What you call this? System for the election. It's important also to note, again, trending pa rin, consistent pa rin. Duterte, Marrojas is getting some voice now. And of course, Grace Poe is still also there. But again, importante, may limit to. Hindi naman lahat ng tao may internet. Yes, that's So, true. hindi lahat ng tao nakaka-engage dyan. Hindi lahat nag-Twitter. So, parang bells and whistles ang dating niya. Pero importante pa rin yan. You're trying to get sentiment. You're trying to change perception. So, these are some ways to track, no? Pero yung authenticity rin, Professor, hindi rin natin mayalis na hindi natin masasabing lahat yan authentic. That's a very good point. Kasi, unlike 2010, ngayon, milyon na ang ginagastos for campaigns on social media. Pinupuhunan talaga. May puhunan na, meron kang campaign manager. Just simply focus on social media. May team yan, nagbabayad ka sa telecoms company, na mga service providers para dyan, yung para sa text lang. Talagang ang laki na ng kampanya sa social media kasi naging tool na nga siya for spreading information and misinformation. Useful for the electoral strategy of different candidates. So that's the reality now. That's one of the major differences between what we have now, 2016, and what we had, let's say, 2013 and 2010. And a bigger involvement of social media, And malaking impluensya ba, Professor, masasabi natin? Wala pa akong, kasi kailangan pa pag-aaralan. Pero I think, importante rin pag-aralan siya kasi offhand, malaki siya. For me, wala pa akong datos na pwedeng sabihin, but just vicariously and then also experientially looking at the dynamics on the internet, napakalaki na ng role niya. And although the impact on the election is still to be measured, I think it will have some nominal to almost to moderately significant impact on the elections. You're looking at more or less mga 40% internet penetration. In the country, no. So, but that's still not so huge, no. And that's penetration, and that's not actual connection. It's your ability to connect lang. Well, mga kapatid, pasado alas 8 na. Oo nga Pwede pa tayo abutin ng alas 12 dito. Wala pa tayo pwede pag-usapan, Prof. Diba? Biro lamang po, mga kapatid. Pero dyan lamang po kayo. Magbabalik po ang Meeting de Avance. Yung friend ni
Action! News Alert! Magandang gabi sa Action News Alert. Sa balwarte ng mga Binay sa Loton Avenue sa Makati, isinasagawa ang Meeting de Avance ng United Nationalist Alliance sa pangunguna ni VP Jojo Binay. Nasa gitna ng aksyon si Mon Gualvez. Mon! Bok, sa kabuuan ng kampanya sa iba't ibang panig ng bansa, walang artista o personalidad na bitbit si Vice President Jejomar Binay. Pero ngayong gabi, para sa Meeting de Avance United Nationalist Alliance, o una rito sa Makati, ay nagpakita ng suporta ang ilang celebrities. Ilan dyan, sina Pilita Corrales, Barbie Almalvis, na nagandog pa ng awitin, maging ang ilang artista na tumatakbo rin konsehal ng lungsod na sina Jong Hilario at Rico J. Puno hindi nagpauli sa pagbibigay-aliw sa kanilang supporters. Sa ngayon, nagsasalita na si Vice President Jejomar Binay. Bagamat nahuli man ng oras dahil ang expected time sana ng pagkasalita ni VP Binay dito ay bandang alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Inabot na nga ng alas 8 matapos niyang pagsalitain muna sa establado ang lahat ng mga konsehal na tumatakbo sa ilalim ng partido una, maging sina Congresswoman Abby Binay na tumatakbo nga ngayong mayor nitong lungsod. Ilan sa mga nabanggit ni VP Binay kani-kanina lamang ay ang paniniwala niyang siya pa rin ang mananaling Pangulo sa darating na halalan at hindi raw totoo ang mga naglalabas ng survey. Hinamon pa nga niya mga media kasama sa kanyang kampanya na alam daw nito kung gaano karami mga sumusuporta sa pangalawang Pangulo. Ilan din sa mga nagsalita kani-kanina lamang ay ang Girl Scout na representative nga ng mga Girl Scouts of the Philippines at isang scholar ni Binay sa kanyang pamumuno. Ilan pa sa mga binabanggit ni VP Binay dito ay hindi nga niya pag-atras sa laban sa darating na halalan. Bok? Maraming salamat, Mon Gualvez. Daang-daang libo na ang dumalo sa Grand Rally ng Tambalang Duterte Cayetano sa Luneta mula sa iba't ibang panig ng bansa. Nasa gitna ng aksyon si Rosel Lopez. Rosel. Alas 7 ng gabi nang dumating na ang tambalang Duterte Cayetano dito sa Luneta, pero alas 3 pa lang ng hapon ay puno na ng Luneta ng mga taga-suporta nila. Halos hindi makaraan ang mga primadong sasakyan na pupunta sa Grand Rally ni Mayor Digong. Habang iniintay ng mga tao si Mayor Duterte kanina, isang programa ang nakalatag kung saan kumanta sina Aiza Sigera, Gladys Guevara, Mocha Girls at iba pa. Kabilang sa kanyang mga taga-suporta dito ay samahan ng mga kababayang Muslim mula sa Alabang at grupo ng mga Muslim buot naman sa Pampanga. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 600,000 mga taga-suporta ni Mayor Digong ang nandito ngayon sa Luneta. At bago talumpati ang katandem ni Mayor Duterte na si Senator Alan Peter Cayetano ay ipinalalanin muna siya ni Pastor Kibuloy. Maraming salamat, Rosel Lopez. Bisitahin po ang News5 everywhere sa news5.com.ph. Makibalita, makisali sa diskusyon at maging updated sa mga kandidato sa 2016 elections sa N5E. Ako po si Ed Lingao. Magandang gabi. Action! News Alert! Tayo na daw kagad? Test mic, 1, 2, 3. Tayo na kagad? Nagbabalik po ang Meeting de Avance. Ang oras po natin, 8:18 na ng gabi. Ayan, ang special coverage po ng News5 ngayong huling araw ng kampanya. At live po tayo mga kapatid mula sa Bilang Pilipino Channel sa Signal TV Channel 19 SD at Channel 198 HD. Naka-live streaming din po tayo sa News5 everywhere.
At silipin naman natin ang paghahanda sa eleksyon sa probinsya. Nakalatag na po ang plano ng PNP para sa halalan sa Sorsogon. Madalas daw kasing magkainitan ang mga taga-suporta ng 8 tatakbo sa pagka-gobernador. Puntahan na natin si Romel Lopez. Romel. Yes, Cheryl, sa ngayon nga, ibantay sarado na ng PNP Sorsogon itong buong lalawigan, 2 araw nga bago ang eleksyon. Wala namang diniklarang COMELEC hotspot dito sa probinsya, pero maigi na raw yung sigurado. Kapansin-pansin nga, Bok at Cheryl, ang kabi-kabilang checkpoints na nakalatag sa buong probinsya ng Sorsogon. Iniinspeksyon ng mga dumaraang sasakyan sa National Highway. Parte raw ito ng mga COMELEC checkpoints na pinatupad nila sa buong panahon ng kampanya. Mas pinaigting lang daw nila. Ngayon, lalo na 2 araw na lamang bago ang halalan. 8 rin kasi naglalaban-labang sa pagkagobernador ng Sorsogon at mainit na naglalabanan dito ang Liberal Party at PDP laban. Gayunpaman ay sa mga otoridad na mapanatiling election violence free ang buong probinsya, lalo na't kalimitang mga supporter nga ang nagkakainitan sa tuwing eleksyon. Ayon naman sa COMELEC Sorsogon ay natapos na kahapon ang final and testing and sealing ng lahat ng VCM dito sa buong probinsya. Sa impormasyon din na natanggap natin, Cheryl, maidagdag lamang natin sa ngayon ay medyo nagkakaproblema naman yung mga kababayan nating papauwi at dumaraan dito nga sa Matnog Port sa Sorsogon. Sa impormasyon pinabot sa atin ng PNP Sorsogon, yung dati daw na volume ng mga bus na nagbabalak tumawid from Matnog, Sorsogon papunta ng Allen na 50 a day dumarating dito. Ngayon dahil lumalampas na sa 100 na bus kada araw, kaya nagiging dahilan yan ng pagsisiksika na at pagkakaroon ng build-up dyan nga sa may Matnog Port. Patawid dyan ng Samar patungo sa mga Visayas o sa mga probinsya dyan sa Visayas. Cheryl at Bok? Maraming salamat, Romel Lopez. Okay. Sir, it's the weekend before the elections. People normally talk about the soft votes at this point of the last day of the campaign. Yeah. Well, according to my friend Professor Ronnie Holmes of Pulse Asia, the soft votes is between 15 to 25% of the votes. So if we go 25%, but one out of 4 voters. One out of every 4 voters actually change their mind when they enter the polling center. And the data they have is 2010 election. Last 2010 election was about 15%. That's still a significant number. And so, message for the campaigns: they have to continue to work on vote. Of course, magtatapos na yung campaigns officially, but the thing is yung voter mobilization, vote protection, yan ang mga initiatives na pwedeng gawin ng mga campaigns now in their bailiwicks. There's also 4%, as Sherry was talking. Undecided. Yeah. Oo po. Gaano kahalaga yung undecided? Idikit ko na rin yung sinasabi yung 15 to 25% na soft voters, especially na, okay, kanina pa natin pinag-uusapan yung mga kandidato, pero malaki po ito pag sinabi natin 25% sa pagpili nila. Obviously, hindi nila alam mapiga kung sino ang gusto nila dito sa mga kandidatong to. Yung kahalagahan, Professor, ng tamang pagpili ng magiging susunod natin ng leader. Mga kapatid, 6 na taon po ito muli. Yeah, good point. Ang importante pag-aralan itong undecided. Pag tingnan mo yung Pulse Asia, kasi itong 4% gagaling to sa last Pulse Asia survey, meron naman silang diffusion, meron silang pag-aaral on the diffusion. Kunya, hindi mo iboboto yung first choice mo, may second. Okay. Lumalabas, malaki ang posibilidad na yung undecided pumunta. Karamihan hindi lahat. Karamihan pumunta kay Grace po. Yun ang pinaghuhugutan ng lakas ng kanilang kampanya. 4% is around 2 million votes. Estimate, no? Yun ang pinaghugutan ng lakas ng kampanya ni Secretary Mar. Na itong mga tao na to, hindi pa nagdidesisyon to, paglalabanan pa to, at marami dito sa NCR. Okay? Kaya itong battleground sa Monday. Kaya nga nakita niyo yung meeting de AVANCE, dito talaga lahat. Buhos talaga ng resources dito. Kasi may kanya-kanyang baluarte na. Ever sa harden name numbers sa Mindanao. Ang Mindanao, hawak na ni Mayor Duterte. Ang Visayas, at least a significant part of it, hawak na ng Liberal Party. At pagdating sa Luzon,
malakas ang kampanya ni Grace po. Malakas din ang kampanya ni VP Binay, no? Yes. Kaya sa NCR pinaglalaban. Of course now medyo overwhelming ang lead ni Mayor Mayor Duterte. Duterte. Pero people still feel that this will be, and likely it's going to be a very close election, no? The margins, the differences will be very slight, much closer than the numbers. These are not the final numbers. Okay, Cheryl raised an issue about surveys. Again, I want to say that these are not the final numbers, and that surveys are supposed to be guides for voters. It shouldn't be the ultimate reason for you to vote. And diba, you talked about voting wisely. Surveys are important source of information, but ultimately, ang mga botante na dapat alam mo yun, sinasabi ko, pagkatao, programa, pananaw, pangarap, kailangan pag-aralan nila yan eh. No? Sabi nga ng church, bukas lalabas, didiin ng Catholic Church bukas, yung guide nila. Yes. Kailangan magdasal, no? Pagdadasal, pag-iisipan na mabuti kung sino talaga yung iboboto na, maglalagay pa sila ng qualities, no? Again, these are important things to look into. We have to educate the voters na ang survey, nandyan yan, importante information, pero hindi dapat yan ang only basis for voting. Sir, we have to break this in lang po. Sa puntong po ito, balikan natin ang meeting de AVANCE ni Jojo Binay, VP Jojo Binay sa Makati. Nakapantay po doon si Mon Gualvez. Mon, anong update dyan? Ngayon, natatapos lamang magsalita ni Vice President Jojo Binay na hati sa dalawang bahagi yung kanyang naging speech. Una ay ang pagmamalaki ni Binay na siya pa rin daw ang mananalo bilang Pangulo sa darating na halalan. Mali daw ang lumalabas sa mga survey at hinamon nga niya ang mga kasama niyang media na nag-iikot sa iba't ibang panig ng bansa sa kanyang pangangampanya na alam daw nito yung pinakadami ng suportang tumatanggap kay sa pangalawang Pangulo. Ang pangalawang bahagi naman ng kanyang speech na puno naman sa pagbibigay niya ng mensahe sa iba't ibang tao. Una, kay Pinoy o sa Administrasyong Aquino na ang hiling niya ay sana daw mag-iwan naman ng pamana o magandang legacy na walang daya, lalo na sa darating halalan. Maging sa COMELEC ay nababahala daw si VP Binay tungkol partikular sa mga nangyayaring irregularidad ngayon, mga posibleng pandaraya o dayaan sa darating na halalan. Maging mga pulis at sundalo ay binigyan ng mensahe ni VP Binay na panahon daw para ipakita nito ang kanilang tungkulin na tunay na paglilingkod ng trabaho. At siyempre, panghuli ay ang kanyang mensahe sa taong bayan na kung sakali daw ay talamak na itong nangyayaring vote buying. Ang hiling niya o ang sinasabing payo niya sa mga tao ay tanggapin daw yung perang iaabot ng mga kandidato na alam naman daw natin ay pera ng taong bayan at iboto gamit ang kanilang konsensya. Sa mga oras na ito, sa pagkatapos ng meeting de AVANCE dito sa Makati ng Partido ng United Nationalist Alliance, ay mahuhulay at malalakas na fireworks display ang pinapalabas dito sa lugar na ito ng lungsod ng Makati. Maraming salamat, Mon Gualvez. Samantala, kumustahin natin ang meeting de AVANCE ni Mayor Rodrigo Duterte sa Luneta na dinagsapo ng libo-libong supporters. Makibalita tayo muli mula kay Jenny Dongon. Jenny? Cheryl, hiyawan at sigawan dugong ng libo-libong taga-suporta ng Duterte Cayetano Tandem dito sa Luneta para sa kanyang ginagawang meeting de AVANCE. Kasama nilang umakyat sa stage si Pastor Kibuloy. Pinangunahan ni Pastor Kibuloy ang isang panalangin. Nagpasalamat siya dahil nananatiling mapayapa ang ginaganap ng meeting de AVANCE. Ikinulento rin ni Pastor Kibuloy ang dekada nilang pagkakaibigan ni Digong. Sinabi pa ng pastor, si Duterte ang magdadala ng tunay na pagbabago sa bansa at sa umano ang gigiba sa mga bagay na sumiskila sa mga Pilipino. Handa umano siya magbigay ng milyon para suportahan ng si Digong. Sumunod na mag-say ang Senator Cayetano dito, pinasaringan niya si Senator Trillanes pero paglilinaw ng senador, hindi siya galit kay Trillanes. Hindi nakaligtas sa banat ni Cayetano ang ilang media entity na wala umanong ginawa kundi sira ng pagkatao ni Digong. Ayon pa kay Cayetano, wala siyang galit kay Mar Rojas at Senator Poe dahil sinasakripisyo nila ang kanilang prinsipyo. Nagpasalamat din si Cayetano sa mga taga-suporta na gumastos ng kanilang sarili para ipakita lang ang kanilang suporta kay Mayor Rodrigo Duterte. Sinabi pa ng senador, okay lang knowledge survey basta si Mayor Duterte ang mananalo sa main election. Sa ngayon, naabot na sa 750,000 ang crowd estimate na nandito ngayon sa Luneta Park. At sa mga oras na ito, nasa stage na rin si Mayor Duterte at nagsasalita sa libo-libo niyang taga-suporta. Cheryl. Jenny, yung tinatarget nilang 1 million na supporters na pupunta dyan, ano ba, naabot na ba?
As of 8 p.m., Cheryl, estimate ng organizer, nasa 750,000 na yung andito. Ilan sa ulit? Sorry. Luneta Park. 750,000. Ang PNP, meron ka na bang latest from PNP? Ang pinakahuling binigay pa lamang ng PNP, Cheryl, as of 7 p.m. ay nasa 300. Yun yung kaninang sinabi mo, 300. Oo, yun yung kanina, oo. Pero sa ngayon, yung update ng organizer ay nasa 750,000, pero sa mga oras na ito ay hindi pa nag-update yung PNP. So kung ikaw sa obserbasyon mo dyan, dumoble nga ba yung dami ng supporters? Sa obserbasyon natin, Cheryl, yung puntong pumasok na o umakyat na sa stage, sina Mayor Rodrigo Duterte at Senator Cayetano, mas tumikit na yung dito, halos hindi ka na makakagalaw dahil nga dagsaan na may mga may nakikita natin dito, malilit na bata, meron pa dito, hindi nila alintana yung siksikan, makita lamang si Mayor Rodrigo Duterte. At yung mga nakikita natin doon mismo sa kalsada, itong Ross Boulevard kanina, nandun sa nagkala. At yung nagsimula na nga itong pag-akyat nila Mayor Rodrigo Duterte sa stage, nagpuntahan na sila dito, kaya't dumoble na kita natin yung pagkapalalo ng tao. Would you like to add? Maraming salamat. All right, thank you, Jenny Dongon. 750,000 from the organizers. Ayan, just to be clear. Ayan, from... let's review. So kay Secretary Mara Rojas, tapos na ata yung kanyang meeting. 50,000. Around 50, let's say Binay 57. 50. Binay Yeah. Po, same probably. Pero I mean, 700. wow. That's a statement, no? Nandun The ako. Duterte, Cayetano, again, largely, malaking factor dyan si Alan Cayetano kasi alam niyo naman, mayor ng Taguig yung wife niya, malaki yung ano dyan. Pero sa NCR kasi malakas din yung network nila. But it's still impressive to have, Ganon 750,000. Even if they don't reach 1 million, having 200,000 in your meeting, it doesn't look like a meeting de avance. It looks like a victory party. Alam mo yun? Okay, victory party, Monday, election. Survey kung pagbabasihan natin na Professor, malaki ang agwat po ni Mayor Duterte. Lumalabas na 11%, 11-12% ang lamang niya doon sa pangalawa. Ang iniisip ng marami, baka si Mayor Duterte na. Pero paano ang magiging labanan po? Kasi naniniwala ang Po at ang Rojas, nakakayanin nila. Paano po ang magiging galaw? Kasi may pinag-uusapan tayo din na kanina naiwan natin, the 4% na undecided and the soft voters pa. So, masasabi nyo bang, oo, nangunguna si Mayor Duterte, ganun kalaki ang lamang, pero pagdating ng Lunes, hindi pa rin natin klarong-klarong masasabing Duterte na talaga dahil ganun kalaki yung okay. Tandaan natin na much of the data, at least if you're quoting the Pulse Asia, was about a week and a half ago. Things have changed. A week is like it's eternity in Philippine politics, no? Number two, yes, it's true. It's 2 million votes, no? Still up for grabs. But we're also thinking that that 2 million can also go. A big chunk of that can also go to Mayor Duterte. And if the numbers of that are indicating the survey are correct, no, some of it will also go to Mayor Duterte. So may lamang na siya, madadagdagan pa siya, no? Tapos nandiyan pa yung iglesia, so-called iglesia vote, no? It's mathematically possible to catch up, but it's going to be an uphill climb right now. Right now, it's an uphill climb. They'd have to do something incredible. Something has to happen in terms of the numbers of Duterte in Mindanao to see, some sort of rise in the other. I'd just like to mention yung sa latest na Business World SWS survey na ang si Duterte 33%. This was done May 13. Lumabas po yung result. So this is more latest than the Pulse. 33% Po 22 and then Rojas 20%. Like I was saying, the margin the numbers have remained the same. Whether you talk about SWS and Pulse Asia, and the difference is still, it's possible, with machinery. They say the LP has a massive resources and machinery. It's now being utilized to the hilt. That will be that accounts for 5 or 10%. Some say the undecided, if 70% vote go out, that's another 500,000-800,000 for Grace Po. So there's still, the math is still, it's still possible, but right now, it seems like an uphill climb, no, for everyone. And I won't call it for Mayor Duterte, but it seems that he has the momentum now
he's left the pack. Sir, ano po, kumustahin po natin muna yung meeting de avance ni Senadora Grace po sa Plaza Miranda sa Maynila. Ano doon po si Mian Los Baños, ang ating reporter. Mian, kumusta dyan? Mian. Yan ang rason. Yes po. Yan ang Sa mga dahilan oras na ito, kung bakit nagsasalita si Senator sa Grace entablado po ang ang ating si Vice tinamas President at candidate sinusuporta Escudero. bilang Dapat hanggang susunod na Pangulo lang ng ating bansa. Medyo natrasado na sila. Siguro po sa dami rin ng performances, dahil sa dami ng artista na dumalo dito sa meeting de avance bago nagsalita ito si Escudero, ang kanya mismong asawa na si Heart Evangelista. Sabi po Pakilala nila, sa kanya, mahina raw si Senator Grace dahil sa babae naman. Sa totoo lang, tama ang sinasabi ng lahat. Mas takot ako sa nanay ko kaysa sa tatay ko. Mas takot ako ngayon kay Heart kaysa sa kanyang babae. Personal din, kinampanya itong si Grace po sa Hindi na yata niya narinig kasama yun. yung kanyang birthday. Tapos nang magsalita, Para yung sa akin, 12 senatorial candidates, actually ang mag-aaral 11 lang dahil hindi sa isang dumating simpleng si dahilan. Ralph Recto dito. Dahil alam naman Gusto ko natin ang Pangulo natin. ng Liberal Binibigyan tayo ng Ito, inspirasyon. Babalikan po natin si Mian Los Baños. Medyo may problema tayo dun sa audio kasi kasabay niya ang nagsasalita si Chis Escudero eh. Balikan po natin na lang si Trish Roque na nasa Quezon Memorial Circle para sa campaign sortie ng Liberal Party. Trish, kumusta dyan? Box Cheryl, tuloy-tuloy nga yung programa sa meeting ni Avance ni na Mar Rojas at Lenny Robredo dito sa Quezon City Memorial Circle. Kasalukuyan nagsasalita ngayon si Jillian Robredo, yung bunsong anak ni Lenny Robredo at ay pinakilala niya yung kanyang ina, si Lenny Robredo, na tumatakbo nga bilang vice-presidente ng Team Daang Matuwid. At ngayon, sa palang yung magsasalita dito sa meeting de Avance, kani-kanina lamang ay nagsalita na rin si Pangulong Aquino at sa kanyang talumpati, sinabi niya na turo raw sa kanya ng mga magulang niya masama raw magmura. Turo din daw sa Biblia na daw sa not kill, mga bagay raw na ginagawa ni Mayor Rodi Duterte. Kaya anong klaseng pagbabago raw kaya yung dadalhin niya sa bayan? Marami pang sinabi si Pangulong Aquino patungkol nga dito kaya Davao Mayor Rodrigo Duterte, Davao Mayor Rodrigo Duterte dahil nga sa napakalakas na suporta na tatatanggap ni Duterte. Sabi ni Pinoy, 30% daw yung naniniwala kay Duterte, pero 70% pa rin daw yung ayaw sa kanya. Kaya sinasabi ni Pinoy, kailangan daw magkaisa ng mga tao dahil nasa pagkakaisa raw yung susi para nga raw mawaksi yung kadiliman. Sinasabi ni Pinoy na yung pagpili nga raw ng Pangulo ay parang pagpapakasal. Ito bang nanliligaw daw ba sa'yo? Ano raw ang mapapala mo dito? Proud ka ba dito? At pagagandahin daw ba nito yung buhay mo? Pero bilang isang tatay daw, kung yung nanliligaw daw sa'yo, magsasabi na dadanak yung dugo, bakit mo daw papasukan yan at bakit mo daw pakakasalan? Parang ganun yung analogy ni Pinoy dahil sinasabi niya siya nga daw yung ama ng bayan. So bakit ito babaspasan yung ganong klaseng leader? Ilang mga statement din ni Mayor Duterte yung sinabi ni Pinoy dito. Parang inulit niya sa tao yung sinabi ni Duterte na ipapasara yung Congress at iba pang mga bagay. Kaya sinabi niya kung papayag daw ba yung mga tao dito. At yung mga supporter naman nila dito ay hindi payag dito at hiningi nga ni Pinoy yung tulong ng publiko para nga raw mawaksi nga raw itong kadiliman. At nakiusap si Pinoy na pagdating daw sa Lunes, hindi raw niya kakayanin mag-isa dahil isa lang naman din daw yung boto niya, kagaya raw ng lahat. Kaya dapat daw maniguradong maging maayos daw yung magiging susunod na iboboto. Si Pangulong Aquino ay nagsalita rin yung ilang celebrities, kagaya na lamang ng celebrity endorsers nila Rojas at Robredo na sina Daniel Padilla, Catherine Bernardo at si Gary Valenzano. At ang sabi nga ni Gary V, dapat daw samahan ng dasal yung magiging pagboto sa darating na Lunes. Sa ngayon nga ay nagsasalita na nga si Congresswoman Lenny Robredo, bumabati na lamang dito sa mga tao dito sa Quezon City Memorial Circle. Kagaya ng sinabi ko kanina, napakarami ng tao dito. Lampas dun sa 50,000. Hindi pa natin nakukuha yung exact na crowd estimate nila sa ngayon. Pero lumampas na nga raw dun sa office, dun sa estimate nila kanina bago magsimula itong event.
So, Bok, Cheryl. Alam niyo, Maraming salamat, Trish Roque. Balikan naman natin si Mian Los Baños live mula dun sa Plaza Miranda kung nasaan yung meeting de avance ni Senadora Grace po. Mian. Yes, Bok. Kasalukuyan nagkasalita si Senadora Chito Escudero, ang Vice Presidential Candidate ng Team Galing. At alam mo, Bok, dapat hanggang alas 8 lang ng gabi itong meeting de avance nila. No? Dahil alas 5 pa lang ng hapon yung na ito. Pero atrasado dahil sa dami na rin ng performance. Ano? Yung mga showbiz personalities dito, ang mismo nagpakilala kay Escudero ay kanyang kabiyak na si RJ Magiging kasama na rin ang kapatid ni Senadora Grace po na si Dobby Pagkabuyan. Ay ako man sa Biolgi Alcacid, yung kanyang kinupost na campaign legal para kay Grace po. Ilan pa sa mga dumating dito, sila Anthony Quinto, sila Janet Ong, yung na talagang tinuturing na pamilya din, yung maaang ni Senadora Grace po na sa FCJ dahil nakasama niya ito sa maraming pelikula. Halos patapos na rin ito, Bok, dahil hinihintay na lamang magsalita pagkatapos si Senadora Chito Escudero ay ito si Senadora Grace po at lalabas na rin yung mga senatorial. Tapos sila lahat magsalita, 11 out of 12 dahil wala si Senadora Fresco dahil alam naman natin na LT candidate din siya. At sabi ko lang, no, sa lahat ng mga rally, hindi pa naman natin siya nakita talaga na umakyat ng entablado ng Team Galing at Suso. Mabanggit ko lang sila, no? Si Nora Honor ay umakyat din kanina sa entablado. Sabi niya, unang beses daw niya nangampanya dahil dati ay kumakanta lang naman ko siya sa mga campaign sorties at campaign rallies. Kanina, kahit walang boses, ay talagang kinakampanya niya si Grace po. I-share pa niya dito sa mga tao dito yung kanyang masamang experience daw sa ilang presidential boards na nilapitan niya, pero binigo daw siya. Bok, ilang minuto na lang siguro inikita na rin natin yung paglabas sa Senador Grace para ibigay yung kanyang speech. Walang binigay na advance copy sa media dahil mukhang gusto yata niya ay spontaneous. Sabi daw niya, gusto niya kanina ay yung kanyang magiging speech po, Cheryl. Maraming salamat, Mian Los Baños. Samantala, tuloy-tuloy natin yung ating discussion with Sir, the Professor, last stretch of our discussion. We've been talking about soft votes and the undecided. When you add them all up, the amount to what? 14 million plus? Theoretically, yeah. But we're all assuming that they will vote against Mayor Duterte, which of course is unlikely. They can actually, from 33 could go up to 35 or 40% of the electorate. So it can go either way. No, I mean, assuming nothing, assuming that they're going to the polls and they have to make a decision when they get to dun sa presinto. What would you like to tell them? What message do you think should be on their minds? If I was going to give a message, I'd like to give a message to all the voters. No? Number one, people make democracies work. Okay, all this talk about democracy being put on hold, democracy deferred is nonsense. No, despite the viciousness of this campaign, despite the fact that discourse wasn't as impressive as it ought to be, the fact that we're having elections is something to celebrate. We're going to reaffirm our democracy and put to test our democratic institutions on Monday. And it's important for our own voters to realize that what they do as individuals is as important as anything government does. And that, yes, while it's important, we're voting for our leader, and it's something we have to really think about for the next 6 years. Our citizenship doesn't end with the vote on May 9. Our citizenship, now we have to replace the vicious, irresponsible partisanship that we saw in the last 2 weeks with patriotism. And that's why my exhortation is not just for the undecided, but for everyone else. That the stakes are high, and that we have to affirm our citizenship and our personal leadership in this particular watershed election. We have to exhort everybody to go out and vote. We have to ask people to be sober, reasonable, to contribute to peaceful and honest elections, not to be part of destabilization and all this nonsense about coup d'etat and all this, illusion of fear and crisis that's being spread by different political groups. Our democracy is strong. Our democracy is not one man or one woman who may be the president. It's all of us. Ours is a collective project. We all have to play a key role in broadening and deepening our democracy, and it starts with our vote in May 9, but it will continue. Whoever is going to win, we have to respect, and I hope the COMELEC, the clear and present danger is not Duterte or LP, but really the hope that
COMELEC will get the support and have the strength to do its job properly and as honestly as it. I have confidence in Commissioner Bautista and his team. Let's exhort our own citizens to go out, not just to vote, but to help in ensuring that the count will be honest, that this election will be fair, that in the end it will be peaceful, and that after all is said and done, that we'll come together, reconcile, and reaffirm our belief in democracy. Ang point ko nga, sinasabi ko sa mga estudyante ko, minsan nag-aaway-aaway sa ganyang issue na we can disagree about who should lead, but we should never disagree that we are Democrats and that the whole point is to broaden and deepen our democracy through our exercise of citizenship. So hopefully everybody will come out and vote on May 9. So that's my message. Mga kapatid, tuloy-tuloy din po ang street party ng supporters ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa Quezon City. Makibalita po tayo kay Ivy Bernardo. Ivy. Actually, saan talagang nakikinig yung mga tao? Ivy? Hello? Yes. Yes, sinalubungan ng fireworks ang pagdating dito nila Senator Bongbong Marcos at Senator Miriam Defensor Santiago. Dito ngayon sa headquarters si Senator Miriam dito sa West Triangle sa Quezon City. Kahit ilang oras na naghintay, itong mga supporters, 8:20 na nang dumating sila Senator Santiago, Senator Bongbong, ay kahit ilang oras naghihintay, ang mga taga-suporta, sulit naman ang naging paghihintay nila dahil na sa init ng ginawa nilang pagsalubong. Lumating si Senator Bongbong Marcos at Senator Miriam kung saan nga nagsalita agad si Senator Bongbong kung saan sabi nito pinakamapalad daw siya. Dahil nga ang naging partner niya si Senator Miriam Santiago. It's a privilege and great honor daw. Ito nga laban nila ngayong eleksyon na sila daw yung naging magka-partner. Sigurado nga sa statement si Senator Bongbong sa sinabi niya na sa Lunes o sa Martes, sigurado na ang pagkapanalo. Huwag daw makinig sa mga pambabatikos o binabatong kasiraan ng mga kalaban dahil daw desperado na daw ang mga ito. Hindi daw niya makakalimutan ang kampanya na ito na laban nila ni Senator Miriam Santiago. Habang si Senator Miriam Santiago naman, ang intro niya, nagabigay agad siya ng mga malulupit niyang punchline. Dito nga sa kanyang mga taga-suporta. Isa na nga dito ang yung mga about sa love at pagnanakaw umano ng pera. Sabi nga isa sa mga sinabi dito ni Senator Santiago, napadaan nga daw siya sa may Quezon City Circle at sabi naman niya na okay na daw siya sa ganitong simple na meeting de avance o doon hindi man to meeting de avance, isang street party itong isinagawa ng kanya mga supporter. Kesa naman daw na sobra nga daw ang dami ng tao pero meron naman daw sobre. Dito daw tinitiyak daw niya na lahat ng umattend o dumalo dito sa street party na to ay wala daw na kahit anong natanggap na sobre. Bumoto man daw sa Lunes, maging matalino daw sa pagboto sa Lunes dahil pumili man daw ng iboboto pero na may sobre, ang dadali naman nun ay ilang taon daw na pagnanakaw sa ating gobyerno. Ang pinakahuli, kinalayan ng Bulaklak si Senator Santiago dahil nga ay ipinagdiriwang ang Mother's Day. Nagtapos yung pagsasalita, yung mensahe ni Senator Santiago at Senator Bongbong. Dito nga sa isinagawa na fireworks ulit. Winelcome siya ng fireworks at nagtapos yung speech nila sa isang fireworks din. Atin muna mga pangyayari dito nga sa headquarters ni Senator Miriam Santiago sa West Triangle, Quezon City. Maraming salamat, Ivy Bernardo. Well, Professor, we're Finally, wrapping up tonight with the long telecast. We'd like to ask you your final words. Okay, so I mean, congratulations to the candidates, no. For all the supporters, no. I guess this is a very hotly contested elections. Tomorrow is a Sunday. We're going to all have a chance to pray for clean, fair, and honest elections. On Monday, we all go out as citizens, reaffirming our role in broadening and deepening this democracy. I'm really hoping that people will learn that people make democracies work. That yes, we're going to vote for a leader. Yes, and it's very important that this leader is capable, and then we're also voting for a lot of local government and
the Congress, no? Nakalimutan na natin, pinag-usapan lang yung President, but we're voting half the Senate, a new Congress, and a lot of local government officials. That's all take time to study and take seriously the responsibility. And the responsibility doesn't end with our vote on Monday. The responsibility continues with our commitment to support whoever wins, a commitment to make our democracy work, and to realize good governance and development in our country. Thank you so much at this point. Maraming salamat po, Professor Ranjit Rai. Samantala, dyan lamang po kayo mga kapatid. Magbabalik pa pala tayo. Ang Meeting de Avance.
Action News Alert. Magandang gabi sa Action News Alert. Isang street party ang isinasagawa ng mga taga-suporta ni Senator Miriam Defensor Santiago sa kanyang headquarters sa West Triangle sa Quezon City. Nasa gitna ng aksyon si Ivy Bernardo. Ivy. Cheryl, pasado alas 8 nga nang dumating ang magkatandem na sila Senator Miriam Santiago at ang running mate nito na si Senator Bongbong Marcos dito nga sa ginaganap na street party dito sa West Triangle, Quezon City. Kahit pa nga umugong ang di umano'y pag-withdraw nito sa pagtakbo bilang presidente, nanindigan ng senadora ngayong hapon na tatapusin niya ang electoral race. Nagbigay ng mensahe si Senator Santiago sa kanyang mga taga-suporta na naniniwala sa kanya mula sa unang araw ng kanyang kampanya. Sa ngayon, naabot na sa 1,000 ang mga supporters dito ni Senator Miriam at Senator Bongbong Marcos. Tuloy-tuloy naman ang sinasagawang street party ng mga supporters dito gaya ng kantahan at sayawan. Aabutin daw ito ayon sa organizer, aabutin daw ito hanggang madaling araw. Cheryl? Maraming salamat, Ivy Bernardo. Mahigpit na seguridad ang ipinapatupad ngayon sa command center ng COMELEC sa PICC. Ito ang magiging venue ng canvassing of voters para sa party list groups at mga senatorial candidates. Ang venue ay hahatiin sa vote canvassing, monitoring ng daloy ng halalan at ng COMELEC field officers at designated area para sa media na magko-cover ng canvassing. Bisitahin ang News5 everywhere sa news5.com.ph. Makibalita, makisali sa diskusyon at maging updated sa mga kandidato sa 2016 elections sa N5E. Ako po si Cheryl Cosim. Magandang gabi. Action News Alert. Nagbabalik po kami dito ni Ed at Ed, ilang oras na lamang, actually isang araw na buo, 'di ba? 2 tulog na lang. Wala. 2 tulog na lang. Nagbabalik po kami ni Ed. 2 tulog na lang mga kapatid at boboto na po tayo. Ang tumatak sa akin, Ed, ay yung sabi nga, the 4% na undecided and then the around 15 to 20% na soft voters. So marami pa sa mga kapatid natin ang hindi pa talaga desidido kung sinong iboboto. Kaya ang pinapaalala po namin ay mag-isip mabuti. Isipin mabuti kung sino ang gusto nyo po at nakikitang nararapat na susunod na leader po ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. At tandaan po ninyo, pag kayo bumoto, bahagi ng trabaho ninyo yan as citizens, pero the bigger part of your job is to follow up after the vote. You don't leave it to government to decide your fate. Which is a problem usually with Filipinos eh. Ay, binoto ko na yan, bahala siya. Tapos Gobyerno, na. magsilbihan mo na ako. Tapos, pag nawala, nanahimik sila, hindi nagustuhan, doon pa rin, doon lang ulit mag-iingay. Hindi po, dapat tuloy-tuloy po tayo nakikiisa doon sa pagpapatakbo sa atin ng pamahalaan. At makialam. At dyan po nagtatapos ang ating special coverage sa huling araw ng kampanya para sa 2016 elections. Pero bago po kami magtapos, inaanyayahan po namin kayong tunghayan ang Bilang Pilipino election coverage sa Lunes po yan. Tutukan po ang aming uninterrupted 28-hour coverage na pagbabantay sa halalan dahil sa 9 ng Mayo, nasa kamay natin ang kinabukasan ng ating bayan bilang Pilipino. Magandang gabi po.